upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Brasilda ay Pangilinan, sumasahing papawid dito sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipapaliwanag na ang pag-iwas sa anumang uri ng karahasan sa paaralan tulad ng pagsali sa fraternity at gang at pambubulas at ang aktibong pakikisangkot upang masupil ito ay patunay ng pagmamahal sa sarili at kapwa at paggalang sa buhay.
Ang pagmamahal na ito sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang pagbibigay sa kapwa ng nararapat sa kanya, ang kanyang dignidad bilang tao. May tungkulin ang tao kaugnay sa buhay, ang ingatan ang kanyang sarili at umiwas sa kamatayan o sitwasyong maglalagay sa kanya sa panganib. Kung minamahal niya ang kanyang kapwa tulad ng sarili, iingatan din niya ang buhay nito. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 367 hanggang 400. Tayo munang magbalik-aral sa ating talakayan noong nakaraan. Ang ating paksang tinalakay ay kung paano maipapakita ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa bilang tugon upang maiwasan ang mga karahasan sa paaralan. Mahalaga na mahalin muna ang sarili upang magiging madali na mahalin ang kapwa. Ang mga paraan upang maipakita ang pagmamahal sa sarili ay ang pahalagahan ng iyong sarili, maging positibo, huwag ikumpara ang sarili sa iba, maging conscious sa mga kinakain, ilaan ng oras sa mga bagay o taong importante sa iyo, bigyan ng oras ang sarili at patawarin ang iyong sarili. Samantalang ang mga paraan naman upang maipakita ang pagmamahal sa kapwa, ang paggalang sa pagkatao ng kapwa, pagmamalasakit sa kapwa, at pagbibigay pang-unawa sa kapwa. Ilan lamang yan sa mga paraan kung paano maipapakita ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa upang maging daan sa pag-iwas at pagsupil sa mga karahasan sa paaralan. Umaasa ako na maisabuhay ninyo ang mga ito. Mahalaga ang umiwas at huwag makisangkot sa kahit na alinmang mga karahasan sa paaralan o sa anumang lugar. Ang pag-iwas sa anumang uri ng karahasan at ang aktibong pakikisangkot sa mga gawain upang masupil ang mga ito ay patunay lamang ng pagmamahal sa sarili at kapwa at ang paggalang sa buhay. Ang pagnanais na matigil at masupil ang mga karahasan sa paaralan o saan mang lugar ay nangangahulugan ng paggalang sa buhay. Ang pagmamahal bilang isang birtud na ginagabayan ng katarungan ay matibay na sandata upang matagumpay na masupil ang anumang uri ng karahasan. Ang paggalang sa buhay ay nangangahulugan ding paggalang sa dignidad ng kapwa bilang isang mahalagang katuwang sa pagpapaunlad sa lipunan. Bilang mapanlikha ng Diyos, ang tao ay may tungkulin na ingatan ng sariling buhay at buhay ng kapwa. Ang umiwas sa anumang sitwasyong maaaring magdala ng panganib at kamatayan ay isang paraan ng pagpapahalaga sa buhay. Mahalin at igalang ang kapwa katulad ng pagmamahal at paggalang sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili ay isang napaka-importanting bagay na dapat matutunan ng bawat isa. Kung hindi bibigyang halaga o importansya ang sarili ay mahihirapan ka na makakuha ng pagmamahal at pagpapahalaga mula sa ibang tao. Marahil, nahihirapan ang iba na mahalin ang kanilang sarili sapagkat nagtatalaga sila ng pamantayan o standard ng mga bagay para masabi nila na sila ay masaya at mahal nila ang kanilang sarili. Madalas din na iniisip nila ang sasabihin ng ibang tao. Madalas, ikinukumpara ang sarili sa iba, kaya bumababa ang tingin at kumpiyansa sa sarili. Kaya mong mahalin ang iyong kapwa. Mag-alala para sa kanila. Bigyan sila ng lakas ng loob. Suportahan. Makinig. Ngunit lahat ng biyaya ng kasiyahan,
pag-unawa at pag-aaruga na iyong ibinibigay sa iyong kapwa ay nararapat din para sa iyong sarili. Kailangan mo ng pagmamahal na ikaw lamang ang makapagbibigay. Marami tayong rason upang hindi mahalin ang ating sarili. Maaring mataba ka o sobrang payat, o kaya naman ay iyakin o hindi marunong umiyak. Takot sa kabiguan o takot sa tagumpay. Hindi sapat ang iyong kakayahan, ganda, kapangyarihan, tangkad, tapang, pagiging interesante. Madalas kinukumbinsi ng tao ang kanyang sarili na hindi siya nararapat sa buhay na kanyang hinahangad para sa kanyang sarili. Ito at marami pang iba ang nagpapahina sa iyo lalo na sa paningin ng ibang tao. Dalawang bagay ang mahalagang dapat gawin upang mahalin ang sarili at maiwasan ang pagiging mapaghanap at ang kawalan ng kapanatagan ng tao. Ang mga ito ay ang kaalaman sa sarili at ang paggalang sa sarili. Ang una, ang kaalaman sa sarili. Mahalagang kilalanin ang sarili. Ano ang iyong talento at kakayahan? Ano ang iyong kalakasan at kahinaan? May kaalaman ka ba sa iyong damdamin? Ano ang tunay na layunin mo sa buhay? Ano ang gusto mong marating sa hinaharap? Ano ang tunay na makapagpapasaya sa iyo? Ito ay ilan lamang sa mga mahalagang tanong na nangangailangan ng kasagutan upang masabi mong mayroon kang kaalaman sa iyong sarili. Mahalagang masagot ang mga tanong na ito upang maging panatag ang iyong damdamin at ang iyong kabuuan. Sa ganitong paraan mo lamang mauunawaan at matatanggap ang iyong sarili bilang ikaw at hindi maghanap ng mga bagay na hindi naman talaga para sa iyo. Ang pag-unawa at pagtanggap ay pangunahin patungo sa pagmamahal. Ganito mapagtatagumpayan ang pag-iwas na masangkot sa anumang kaguluhan, lalo na sa paaralan. Ang ikalawa ay ang paggalang sa sarili. Upang magkaroon ka ng paggalang sa kapwa, kailangan mo munang magkaroon ng paggalang sa iyong sarili. Ibig sabihin nito ay ang pagkakaroon ng pagpapahalaga sa sarili, self-esteem or self-worth. Sa madaling salita, mayroon kang positibong pagtingin sa iyong sarili. Gaano ba kahalaga ang paggalang sa sarili? Ang paggalang sa sarili ay nakatutulong sa pagbuo ng malusog at mapanagutang pananaw sa buhay. Ito ay dahil kung panatag ka sa iyong sarili, mas madali sa iyo ang magkaroon ng pag-unawa at simpatya sa kalagayan ng iyong kapwa. Kung panatag ka sa iyong sarili, hindi mo kailangang gumawa ng anumang bagay para lamang mapansin at makuha ang atensyon ng iba, tulad halimbawa sa mga ginagawa ng mga nambubulas sa inyong paaralan. Ang iyong halaga, self-worth ay hindi nakabatay sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa halip, ito ay nakabatay sa positibong pagtingin mo sa iyong sarili at kung paano mo ginagamit ang iyong mga kakayahan para sa ikabubuti ng iyong sarili at ng iyong kapwa. Ang paggalang sa sarili ay tutulong sa iyo na maging mapagpakumbaba. Dahil dito, may iwasang mangibabaw ang iyong pagkamakaapo. Dumako naman tayo sa ating kapwa. Ang pagmamahal at paggalang sa kapwa. Mas magiging madali ang maglaan ng pagmamahal sa kapwa kung may pagmamahal sa sarili. Likas sa tao ang makatanggap ng paggalang at pagmamahal mula sa kanyang kapwa dahil siya ay anak ng Diyos at dahil lahat ng tao ay biniyayaan ng dignidad, lahat tayo ay karapat-dapat dito. Bakit mahalagang matutuhan ng lahat na igalang at mahalin ng kanyang kapwa? Mayroon tayong tatlong dahilan kung bakit mahalagang igalang at mahalin ang ating kapwa. Ang mga ito ay ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang
maging ganap ang pagmamahal na inilalaan. Ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugan din ng pag-unawa sa kanya. At ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang unang dahilan bakit kailangang matutuhan ng lahat ang igalang at mahalin ang kanyang kapwa ay ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang maging ganap ang pagmamahal na inilalaan. Nakahihigit kanino man kung tayo ay maginoo, magalang at mapagmahal, tapat at mapagpakumbaba. Kung gayon, magpasalamat tayo sa Diyos at nilalang niya tayo na kawangis niya. Kaya nararapat lamang na bigyan natin ito ng halaga. Marapat lamang na kung paano ang pangangalaga at paggalang natin sa ating sarili ay gayon din ang dapat nating gawin sa ating kapwa. Hindi ito hinihingi o binibili, bagkus inaani dahil sa itinanim mo paggalang sa kapwa. Palaging pagsikapang gawin kung ano ang makabubuti para sa lahat at magkaroon ng positibong pagtingin sa sarili. Sabi nga sa ating gintong aral, gawin mo sa kapwa mo ang nais mong gawin nila sa iyo. Ngunit hindi nangangahulugan na palagi tayong maghihintay ng sukli o kapalit mula sa ating ibinigay. Tandaan na ang tunay na pagmamahal ay walang kondisyon at walang hinihintay na kapalit o ang tinatawag natin na unconditional love. Dumako tayo sa ikalawa. Ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugan din ng pag-unawa sa kanya. Unawain ang sarili para maunawaan mo ang iba sapagkat ang susi sa iyong tagumpay ay nasa pagpapakasakit at pag-unawa sa kapwa. At ito ang nagaganap kung ang dalawang panig ay nagkakaunawaan. Laging sa isip na ang pag-unawa sa kapwa ay magandang kaugalian na dapat taglayin ng isang tao. May kasabihan nga tayo na you cannot give what you do not have. Dapat ay magmula muna sa sarili para maibahagi mo ito sa iba. At kapag mahal mo ang isang tao, nakahanda kang tanggapin siya bilang siya. Walang kondisyon at walang inaasahang kapalit. At higit sa lahat, palaging nakahandang dumamay sa tagumpay at lalo't higit sa kabiguan. Ang panghuli ay ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang katarungan ay pagbibigay sa kapwa ng nararapat para sa kapwa. Ang paggalang sa kanyang dignidad bilang tao. Dahil sa dignidad, nagiging pantay at patas lahat ang pagtingin. Walang kinikilala, mataas ka man o mababa ang estado sa buhay. Mahalaga ang dignidad sapagkat ito ang sumasalamin sa iyong pagkatao. Kapag minahal ng isang tao ang kanyang kapwa, ipinapakita lamang nito na ibinibigay mo ang karapat-dapat sa iyong kapwa. Ang igalang ang kanyang dignidad bilang isang tao. Uulitin ko, iwasan at makisangkot sa pagsupil ng iba't ibang mga uri ng karahasan upang mapangalagaan ang buhay at buhay ng iba. Ang pagmamahal at paggalang ang dalawang birtud na kailangang maisabuhay ng bawat isa. At upang maiwasan ang pagiging mapaghanap at ang kawalan ng kapanatagan ng tao ay ang una, ang kaalaman sa sarili at ang ikalawa ay ang paggalang sa sarili. At ang mahalagang dahilan naman na kung bakit kailangang matutuhan ng lahat ang paggalang at pagmamahal sa kapwa ay una, ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang ganap ang pagmamahal na inilalaan. Ikalawa, ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugan din ng pag-unawa sa kanya. Ikatlo, ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang karahasan sa paaralan o sa kahit nasaang lugar ay bunga ng pagtalikod ng taong gumagawa nito sa tunay at dalisay na kahulugan ng pagmamahal.
Kahit na sino ay sasang-ayon na kapag mananatili ang pagmamahal sa gitna ng lahat ng ugnayan ay walang sino man ang makakaisip na magdulot ng sakit o panganib sa buhay ng kanyang kapwa. Ngunit, katulad naman ng anumang halaman o puno, ito ay kailangang ipunla, alagaan at palaguin dahil matututuhan lamang ang magmahal kung ito ay naiparamdam o naiparanas. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, palagi mong gamiting gabay ang mga katagang ito. Mahalin mo ang iyong sarili upang matutuhan mong mahalin ang iyong kapwa. Mahirap ibigay sa iba ang wala sa iyo katulad ng pagmamahal. Kailangan mong mahalin ang iyong sarili dahil hindi ka maaaring magmahal ng iba kung hindi mo taglay ito, ang pagmamahal. Ikalawa, ang pagmamahal na iniaalay natin sa ating sarili at kapwa ay pagniningas ng tunay na pagmamahal na ibinibigay ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang tao, bunga ng kanyang pagmamahal, at kasabay nito, siya ay tinawag rin upang magmahal, kaya't likas ang pagmamahal sa tao. Ikatlo, walang sino man ang may karapatang manakit o maglapastangan sa atin sapagkat tayo ay lalang ng Diyos na may dignidad. Huwag manakit, huwag gumawa ng marahas sa kapwa, bagkus pagmamahal at paggalang ang iparamdam. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa itinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti, piliin at isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, paiiwasan at masusupil ng mga mag-aaral ang karahasan sa paaralan sa pamamagitan ng A. Pagsunod sa payo ng mga magulang, B. Paggalang sa otoridad ng paaralan, C. Pag-aaral ng mabuti, at D. Pagmamahal sa sarili at sa kapwa at paggalang sa buhay. Ang tamang sagot ay D. Pagmamahal sa sarili at sa kapwa at paggalang sa buhay. Ikalawang katanungan. Kailangan sa pagmamahal ang paggalang sa sarili sapagkat A. Nakatutulong ito sa pagbuo ng malusog at mapanagutang pananaw sa buhay. B. Nakatutulong ito sa pag-unawa sa mga gumagawa ng karahasan sa paaralan. C. Nakatutulong ito sa paghanap ng paraan paano mapansin at mahalin ang iba. D. Nakatutulong ito sa pagbuo ng mga pangarap sa buhay habang nag-aaral. Ang tamang sagot ay titik A. Nakatutulong ito sa pagbuo ng malusog at mapanagutang pananaw sa buhay. Ikatlo, ang mga sumusunod ay kailangan sa pagmamahal sa kapwa maliban sa A. Pagtanggap sa kanya anuman ang estado niya sa buhay. B. Pagbibigay sa kanya sa lahat ng nais niya sa buhay. C.
C. Paggalang sa kanyang dignidad bilang tao. D. Pagmamahal sa kanya na may kaakibat na katarungan. Ang tamang sagot ay titik B. Hindi masama ang magbigay, subalit tiyakin na ito ay nakabubuti sa taong binibigyan. Hindi pwedeng ibigay ang lahat, lalo na kung nakakasama naman ito sa tao. Susunod, ang ika-4 na tanong. Ano ang pinakamaituturing na dahilan kung bakit dapat iwasan at supilin ang mga karahasan sa paaralan? A. Upang makatuon sa pag-aaral. B. Upang wala ng banta sa buhay sa loob ng paaralan. C. Upang mabawasan ang pagliban o paghinto sa pag-aaral. D. Upang wala nang suliranin ang mga magulang at ang otoridad ng paaralan. Ang tamang sagot ay titik B. Upang wala nang banta sa buhay sa loob ng paaralan. Ang ika-5, ang mga sumusunod ay mahalagang dahilan bakit kailangang matutuhan ng lahat na igalang at mahalin ang kanyang kapwa maliban sa A. Ang paggalang at pagmamahal sa kapwa ay mainam upang madaling makakuha ng kapalit kapag tumulong. B. Ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang maging ganap ang pagmamahal na inilalaan. C. Ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugan din ng pag-unawa. D. Ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang tamang sagot ay titik A. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program Baitang 8, sa taong panunuang ito, 2021-2022, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahing papawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa Schools Division of Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tani. Kudos sa DCTC, Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya, na aming #1 fan, at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Blesilda ay Pangilinan, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
travel to Herona and see how big North Shine has grown? Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A blessed day, TarlakHenyos and young scientists. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Filipino, Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Marilyn D. Pineda, your teacher broadcaster for Science 8. Broadcasting live here at the Bamban, Tarlac. If you have any questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0923-572-1212. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live at RTV Tarlac Channel 26, please comment your full name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a blessed day for everyone as we have another day to explore and learn the amazing world of science. Let's go together and discover the remarkable nature of life in our environment. But before we start, let us do the following preparations. 1. Find a comfortable place to study away from noise and distractions. 2. Prepare your learning science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn, young scientists? I hope you are excited and enthusiastic like me, dear learners. Before we start our lesson for today, let us first have a short review about the previous lesson regarding the water cycle and oxygen-carbon dioxide cycle discussed with us by Ma'am Shelly Ann Pineda. I will be reading some of statements, and all you have to do is to identify if the statement is correct, you write true. And if it is incorrect, you write false.
And for those of you who are watching via Facebook page, please write your answer on the comment section. Are you ready, dear learners? Then let's begin. Number 1. Evaporation is the process of a liquid surface changing to a gas. Is it true or false? The correct answer is true. Great start, young scientists! Number 2. Precipitation is the formations of clouds. Is this true or false? If your answer is false, then you are correct. Good job, grade 8 learners. Remember, clouds form due to condensations as precipitation is the process of liquid and or solid particles that falls down to the earth. Now let's proceed to our last number. Number 3. Water cycle is a continuous process. Is this true or false? The correct answer is true. Excellent, young scientists! Did you get all the correct answers? Wow! Very good, my dear grade 8 learners. Having a full understanding of our previous lesson only proves that all of you are our future scientists. Right now, you should be in a comfortable and quiet place at your home while holding your science learning module as we explore our lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to 1. Analyze the roles of organisms in the cycling of materials. Number 2. Explain how materials cycle in an ecosystem. At this point, let's have a quick activity. Are you familiar with this game? Yes, that is correct. This is a jumbled letters. All you have to do is to rearrange the letters to form a word. And for our learners watching via Facebook Live, kindly write your answer in the comment section. Now, can you guess and answer based on the jumbled letters? Wonderful! The answer is nodules. How about the next one? If you answered ammonia, then you got it right. And for the last one, what is the correct word? The answer is nitrogen. Excellent answers, dear learners. These words are related to our lesson for this afternoon, which is about nitrogen cycle. Let's go and explore how does the nitrogen cycle work and what are the roles or contributions of the different organisms in this process. Please read your activity sheet and pen. For this one, all you have to do is to complete the nitrogen cycle diagram by choosing the correct answer from the box using the guide questions. You can now start answering the given activity while we are exploring the nitrogen cycle. Do you know what is the most abundant gas in our atmosphere, class? If you do, please write your answer on our comment section. If your answer is nitrogen, then you are correct. Nitrogen is the most abundant gas element in our atmosphere with around 78% of the total gases. This time, can you guess how many basic stages we have in the nitrogen cycle? You can type your answers in our comment sections, dear learners.
We actually have 5 stages in the nitrogen cycle. 1. Nitrogen fixation. Number 2, ammonification. Number 3, nitrification. Number 4, denitrification. And number 5, assimilation. Dear learners, what is the first stage in our nitrogen cycle? Excellent! The first one is nitrogen fixation. This is the initial step in the nitrogen cycle, which is a process of converting atmospheric nitrogen to form compounds that can be taken up by plants. Lighting fixation is one type of nitrogen fixation wherein nitric oxide is formed in the air from nitrogen gas and oxygen during thunderstorms and lightning. Another way of nitrogen fixation is the bacterial fixation, which is estimated to harness 90% of nitrogen gas into its usable forms. Some genera of bacteria have the ability to fix atmospheric nitrogen. Most of them are free-living, but some form a symbiotic relationship with root legumes such as mongo plants. Nitrogen-fixing bacteria act as a link between the nitrogen in the atmosphere and the nitrogen in the land. Examples of these are the Azotobacter and Rhizobia. Additionally, the main forms of nitrogen in the soil are ammonium and nitrates. Now, what is the second stage in our process? Very good! It is ammonification. This is where organic nitrogen is being converted into inorganic components like ammonia or ammonium ions. The process of ammonification occurs during the decomposition of organic matter. Moving forward, what is the third stage in the nitrogen cycle, dear learners? If your answer is nitrification, then you got it correct. Nitrification is the process of converting ammonia into nitrate ions, which the plants can take in as nutrients. The conversion process is being supported by the nitrifying bacteria, which are a small group or aerobic bacteria like the Rhizobia. The process starts where ammonia, with the reactions of oxygen in the atmosphere and the help of Nitrococcus bacteria, turns into nitrites. While nitrite becomes nitrates, because of the reaction with the oxygen in our atmosphere and the help of Nitrobacter. This time, do you still remember the third stage in our cycle? Excellent answer, young scientists. It is denitrification. This is the process of converting the nitrate back into nitrogen gas. This happens when different bacteria in the soils react with oxygen in our atmosphere during aerobic respiration. We are almost there, dear learners. Now, do you still remember our fifth stage? Amazing, grade 8 learners! The last stage is in our list is the assimilation. Assimilation is where nitrates and ammonia are combined into specific tissue compounds of algae and higher plants. Plants absorb nitrates from the soil
through the roots and integrate them into plant protein and nucleic acids for their growth and development. That is the process of our nitrogen cycle. Now, dear grade 8 learners, do you still remember all the stages in our nitrogen cycle? If you do, type them in our comment section. Great job, dear learners! That sums up the 5 stages of the nitrogen cycle. I hope you have learned a lot in our exploration. Do you have any questions about our nitrogen cycle? It seems that you have fully understood our lesson, so please get your activity sheet and pen. I will give you 2 minutes to finalize your answers in completing the diagram of our lesson. You may now begin. Time is up, dear learners. Let us now check your answers on your activity. And for our learners watching via Facebook Live, kindly write your answers in the comment sections. Are you guys ready? Number 1. What is the process in which nitrogen gas is converted into nitrates or ammonia? The answer is nitrogen fixation. Good start, dear learners. Next one. Number 2. What is the process of making ammonia or ammonium ions by living things? The answer is ammonification. Excellent answer. How about this one? Number 3. What is the process by which nitrates and ammonia formed from nitrogen fixation are combined into specific tissue compounds of algae and higher plants? The answer is nitrogen assimilation. Very good! Next number 4. What is the process by which soil ammonia are converted to nitrite ion, which is usable by plants? The answer is nitrification. Good job, learners! Number 5 and the last one.
What is the process wherein nitrate is converted into nitrogen gas or other gaseous nitrogen compounds such as nitrous oxide and nitric oxide by bacteria in the soil during anaerobic respiration? The answer is denitrification. Well done, young scientists! I hope you got all the correct answers, young learners. Remember, in our ecosystem, all living things and non-living organisms play a vital role in maintaining a balanced and continuous process, specifically in the nitrogen cycle. Just like the nitrogen cycle, if we take care of our nature, it will then take care of us. And that sums up our exploration for today. I am sure that you have learned a lot, young scientists. All right, let's check if you really understood the lesson for today. Get your pen and paper and try to answer the following questions. And for our viewers on our FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you ready, guys? Let's begin. All you have to do is to identify the letter of the correct answer. Write your answers in your activity notebook or on a separate sheet of paper. Number 1. Reduction of nitrogen to ammonia by living organism is called blank. A. Denitrification. B. Nitrification. C. Ammonification. D. Nitrogen fixation. The correct answer is D. Nitrogen fixation. Good start, dear learners. Number 2. What is the most common way that nitrogen fixations occurs? A. Nitrogen fixing bacteria. B. Lightning. C. Forest fires. And D. Fossil fuel combustion. The correct answer is letter A, nitrogen fixing bacteria. Did you get the correct answer? Very good, grade 8 learners. Let's proceed with number 3. Lightning and UV radiations can cause a reaction between nitrogen and oxygen and produces blank. A. Nitrogen dioxide. B. Nitric oxide. C. Nitrous oxide. D. All of this. If your answer is letter D, all of this, then you are correct. Job well done, grade 8 learners. Next number 4. Nitrogen to ammonia is catalyzed by the enzymes blank. A. Nitrogenase. B. Isomerase. C. Higgase. D. Carbonic anhydrase. The correct answer is letter A, nitrogenase. Great job, great learners. Number 5. And this is the last question. The compositions of organic nitrogen of dead plants and animals into ammonia is called blank. A. Denitrification. B. Nitrification. C. Ammonification. D. Nitrogen fixation.
The correct answer is letter C, ammonification. You did a great job, grade 8 learners. Any questions, my dear young scientists? If you don't have any, before we end up today's lessons, kindly write your assignment. Please get your notebook and pen. All you have to do is to illustrate the nitrogen cycle on a piece of band paper. At this point, let me remind you to please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. I am confident that you gained a lot today, young learners. Continue to be in a cycle of exploration and discover new learnings, our future scientists. Once again, I am Marilyn D. Pineda, your teacher broadcaster in grade 8, saying, be equipped with all the skills you can have as humans love to wonder. And that is the seed of science. God bless everyone. Until next time. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman, kaparte sa seguridad. Analo at kakabatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converge Cable TV. Before we start today's lesson, make sure that you are on a comfortable place and free from noise so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for Mathematics, Grade 8. I will be guiding you on this week's lesson about Theoretical and Experimental Probability Part 1. The Part 2 of this lesson will be discussed on Wednesday, same time here at RTV Tarlac, Channel 100. Please be reminded that while our session is ongoing, you may type in your answer or even your question at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26, and I will attend to them later at the end of our discussion. At the end of this lesson, you are expected to define and differentiate theoretical and experimental probability, illustrate theoretical and experimental probability, and appreciate the importance of theoretical and experimental probability. Before we formally discuss theoretical and experimental probability, let's have a quick review. I'm going to ask you some questions related on our previous lesson to see if you can still recall some of the concepts being discussed last week about the probability of simple events. You have 10 seconds to answer every item. Are you ready? Great! Let's start. First question. What do you call the branch of mathematics that enables us to predict the occurrence of an event as a result of an experiment? If your answer is probability, then you are correct. More so, the different examples of experiment in probability are tossing a coin, rolling a die, randomly picking a marble in a jar, choosing a card in a standard deck of cards. The experiments are activities which could be repeated and which have a well-defined results. Question number 2. What do you call the well-defined results of an experiment in probability? That is correct. The answer is outcomes. Great job, grade 8 learners. It is the set of all the outcomes in an experiment. It is usually denoted by letter S and can be written using a set notation.
The answer for this item consists of two words. Excellent! The set of all outcomes in an experiment is called a sample space. How many sample space do we have in each experiment for the probability of simple events? Tossing a single coin, rolling a die, picking a card in a standard deck of cards. For the first experiment, which is tossing a coin, we have two sample spaces, the set of head and tail. For the second experiment, we have 6, which compose of the set of counting numbers from 1 to 6, representing the 6 faces. Lastly, for the third experiment, the total number of sample space is 52, which represents the 52 individual playing cards in a deck. For item number 5, let us complete the sample tree diagram for the experiment that consists of tossing a coin 3 times. We will toss a coin. For the first toss, we have 2 outcomes. Second toss, we have head and tail. Then another head and tail. For the third toss, we have head, tail, head, tail, head, tail. Excellent, grade 8 learners. The sample space tree diagram for tossing a coin 3 times is already complete. Let us now list the sample space of our given experiment. We have the set of HHH, HHT, HTH, HTT, THH, THT, TTH, TTT. In your previous lesson, you learned how to find the probability of a simple event using the ratio number of favorable outcomes over the total number of outcomes. For example, using the given spinner, the probability of spinning a blue is given by 1/6, since there is one possible outcome spinning a blue and there are 6 possible outcomes. Each outcome is equally likely. Since we found the probability without actually spinning the spinner, it is called the theoretical probability. In other words, in theory, there is 1/6 chance of spinning a blue. Theoretical probability is a probability that is determined based on reasoning. To find the probability of an event, also called the likelihood of an event, we can use the formula probability of an event is equal to the number of ways event can occur over the number of possible outcomes. In symbol, we have the probability of E is equal to the number of event over the number of sample space. Let's have some illustrative examples. Example number 1. A die is rolled. What is the probability of obtaining a number less than 5? First, let us determine the sample space or the set of outcomes in rolling a die. So, the sample space is a set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Therefore, the number of sample space is 6. Also, the event is getting a number less than 5. The number less than 5 in the sample space is the set of 1, 2, 3, and 4. Thus, we have a total of 4 numbers less than 5. After identifying the given values, we can now apply the formula for probability of getting less than 5, which is equal to the number of less than 5 in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting less than 5 is equal to 4 over 6. We can simplify 4 over 6 by dividing the numerator and denominator by 2.
4 divided by 2 is 2. Then 6 divided by 2 is 3. Hence, we have 2/3. Therefore, the probability of getting a number less than 5 when a die is rolled in theoretical probability is 2/3. Illustrative example number 2. What is the probability of getting a face card in a standard deck of 52 cards? The sample space are the set of 52 individual playing cards. So the number of sample space is 52. Then, the event is getting a face card. The face cards in a standard deck of 52 cards are the Jack, Queen, and King of Clubs. The Jack, Queen, and King of Diamonds, the Jack, Queen, and King of Hearts, and the Jack, Queen, and King of Spades. Thus, we have a total number of 12 face cards. After identifying the given values, we can now apply the formula for probability of getting a face card, which is equal to the number of face cards in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting a face card is equal to 12 over 52. We can simplify 12 over 52 by dividing the numerator and denominator by 4. 12 divided by 4 is 3, then 52 divided by 4 is 13. Hence, we have 3 over 13. Therefore, the probability of getting a face card in a standard deck of 52 cards using theoretical probability is 3 over 13. At this moment, let's have our last illustrative example for theoretical probability. A jar contains 7 pink marbles, 5 red marbles, and 8 gray marbles. If a ball is picked from the jar, what is the probability of getting a gray marble? The given are 7 pink marbles, 5 red marbles, and 8 gray marbles. So the number of sample space is 20, since 7 plus 8 plus 5 is equal to 20. Also, the event is getting a gray marble. The number of gray marbles is 8. After identifying the given values, we can now apply the formula. Probability of getting a gray marble is equal to the number of gray marbles in the sample space over the number of sample space. Applying substitution, we have the probability of getting a gray marble is equal to 8 over 20. We can simplify 8 over 20 by dividing the numerator and denominator by 4. 8 divided by 4 is 2, then 20 divided by 4 is 5. Hence, we have 2 over 5. Therefore, the probability of getting a gray marble if a ball is picked from the jar using theoretical probability is 2 over 5. Aside from theoretical probability, we can also find the probability of a given event by conducting an experiment. This is called the experimental probability. We can find the probability of spinning a blue by actually spinning the spinner and recording the results. Experimental probability is the probability that relies on the actual results of an experiment. This is also known as the empirical probability. This can be determined by the ratio of the number of times an event actually occurs to the total number of times the activity is repeated. Let's try to conduct an experiment of spinning a spinner 15 times and find the probability of getting each color in the wheel. First, let us create a table and label each column. The first column are the outcomes: blue, violet, red, orange, yellow, and green. The set of these colors is our sample space.
The next column is for the tallies. The third column is the frequency, or the number of times the event happens. The last column is the relative frequency. Now, let us spin the spinner 15 times and record the result in the tally column in our table. Blue, green, orange, green, red, yellow, yellow, red, blue, yellow, green, green, violet, blue, and violet. Then, we will count the number of tallies in each outcome and put it on the frequency column in each outcome. We have 3 for blue, 2 for violet, 2 for red, 1 for orange, 3 for yellow, and 4 for green. To determine the relative frequency, we're going to get the ratio of the frequency to the total number of frequency. The relative frequency in each row determines the relative frequency determines the probability of an event to happen for each outcomes in an experimental probability. Again, the probability of an event is equal to the number of times event occurred to the number of times the experiment is repeated. Since we spun the wheel 15 times, the total number of frequency is 15. You can check it by adding all the frequencies. 3 plus 2 plus 2 plus 1 plus 3 plus 4 is equal to 15. The relative frequency is also the probability of each outcomes in an experimental probability. The probability of getting a blue outcome is 3 over 15 because we spun blue 3 times out of 15 total spins. We can simplify it by dividing the numerator and denominator by 3. So we have 1 over 5. Hence, the experimental probability of spinning a blue is 1 over 5. Next, the probability of spinning a violet. The probability of getting a violet outcome is 2 over 15. Because we spun violet 2 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a violet is 2 over 15. The probability of getting a red outcome is also equal to 2 over 15 because we spun red 2 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a red is 2 over 15. The probability of getting orange outcome is equal to 1 over 15 because we spun orange once out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning an orange is 1 over 15. The probability of getting a yellow is equal to 3 over 15 or 1 over 5 because we spun yellow 3 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning a yellow is 1 over 5. Lastly, the probability of getting green outcomes is equal to 4 over 15 since we spun green 4 times out of 15 total spins. Hence, the experimental probability of spinning green is 4 over 15. Imagine that you toss a coin 10 times. How many times would you expect it to land on heads? You might say 50% at the time,
or half of the 10 times. So you would expect it to land on heads 5 times. That is a theoretical probability. Now, let's try to toss the coin 10 times and see what will happen. This is an example of experimental probability. Let us create a table first before we begin our experiment. The first row represents the trial, and the second row represents the result in each trial. It can be a head or it can be a tail. For the first toss, we have head. Then the second toss, we have head, and another head for the third toss. On our fourth toss, it landed on tail. However, on our fifth toss, the coin shows head. The tail shows up on the sixth trial. The head shows up in the seventh trial. The coin shows tail on the 8th and 9th trial. Lastly, the results on the last trial is a head. After 10 trials, we get a total of 6 heads and 4 tails. Notice that it landed on heads more times than we expected. We expect that the head shows up 5 times and the tail shows up also 5 times. You can think of an experimental probability as the probability determined from the results of an experiment. It is what happens instead of what you were expecting to happen. Now that we have our results, we can now determine the probability of head based on the results of an experiment. For the solution, the number of times the event that is getting a head occurred is 6. Then the number of trials is 10. Using the formula for experimental probability, we have the probability of getting a head is 6 over 10. We can divide the numerator and the denominator by 2, so we have 3 over 5. In percentage, we have 60%. To determine the probability of getting a tail, we have the number of times event that is getting a tail occurred is 4, and the number of times the experiment is repeated is 10. Using the formula for experimental probability, we have the probability of getting a tail is 4 over 10. We can divide it, or we can divide the numerator and denominator by 2, so we have 2 over 5. In percentage, we have 40%. For the summary of our discussion, when we say theoretical probability, this is the probability that is determined based on reasoning. In this probability, equally likely outcomes are required. However, the experimental probability relies on the actual results of an experiment. It is what happens instead of what you were expecting to happen. Let us put your understanding into test by answering the following problems. You have 10 seconds to answer every item. Write your answer on your paper or type your answer in the comment section of our FB live streaming. Item number 1. What is the theoretical probability of that an even number will be rolled on a number cube? Again, what is the theoretical probability of that an even number will be rolled on a number cube?
Okay, time's up. The correct answer for item number 1 is 1/2. The probability of getting an even number is 3/6. Since we have 3 even number out of 6 sample space, then 3/6 is simplified, so it is equal to 1/2. If your answer is 50%, you are also correct. Item number 2. What was the experimental probability of how many times an even number actually rolled using the table? Okay, so the correct answer for item number 2 is 5/12. The even number in a die are 2, 4, and 6. The probability of getting an even number is equal to the number of times event E occurred. In this item, we have 3 plus 6 plus 6 over the number of times experiment is repeated, which is 8 plus 3 plus 9 plus 6 plus 4 plus 6. We can simplify. 3 plus 6 plus 6 is 12. 8 plus 9 plus 6 plus 4 plus 6 is equal to 36. 15/36 is equal to 5/12. Did you get them all correctly? Congratulations! That is all for now. The part 2 of our discussion about theoretical and experimental probability will be on Wednesday. Same time here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of the Converge Cable TV. Again, I am your teacher, broadcaster, Sir Joshua Evaristo, saying the probability of your possibility depends on your level of positivity. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYM 1539. Mindoro. DWRL 1080. Legazpi. DWRN 657. Naga. DYRB 540. Cebu. DYRL 1035. Bacolod. DYRN 1134. Dumaguete. DXCO 1044. Cagayan de Oro. DXGS 765. General Santos. DXOC 1494. Ozamis. DXOW 981. Davao. At Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo. Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm.
Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Live mula po dito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast, muling sumasa inyo ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at Facebook Live at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Cynthia I. Gamodo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikawalong baitang. Halina't samahan niyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kumusta mga kapantas? Naway nasa maganda at maayos kayong kalagayan. Isang karangalan na kayo'y makasama at makapaghatid ng kaalaman at karunungan ngayong araw. At dahil unti-unti nang bumubuti ang sitwasyon natin, magpuri at magpasalamat tayo sa Poong May Kapal sa mga biyayang ipinagkakaloob niya sa araw-araw. Humingi rin tayo ng proteksyon at gabay habang tumutuklas ng mga bagong kaalaman at karunungan para sa mabisang pagkatuto. Tayo ay may layuning 3: makinig, makibahagi, at maitanim sa inyong isipan ang inyong natutunan. Kaya't hinihimo ko ang lahat na makilahok sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa ating cellphone number na 0915-424-7608. Ulitin ko, 0915-424-7608. At sisikapin kong tugunan ang inyong mga katanungan. Mga kapantas, siguraduhin lamang na kayo'y nasa komportabling pwesto at maayos na nakikinig sa ating broadcast upang higit ninyo itong maunawaan at maitanim sa isipan. Sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw ang inyong pakikinig. Handa na ba kayo? Mabuti! Pero bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat gawin sa ating pag-aaral. Una, maging alerto at interesado sa pakikinig. Ikalawa,
Maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginang Alberto? Tama, ito ay tungkol sa pagsulat ng monologo upang maipahayag ang pansariling damdamin tungkol sa pagkapuot, pagkatakot, at iba pang damdamin. Alam mo ba na si Francisco Balagtas ay masasabing ipinanganak na likas sa Makata? Mababasa sa kanyang talambuhay na noong una, nagpapaayos siya ng tula kay Jose Sisiu, ngunit nahigitan pa niya ito dahil sa taglay nitong kausayan sa pagsulat. Sa pamamagitan ng akda niyang Florante at Laura, naipakita niya ang kasamaan ng mga Kastila sa ating bayan. Ganon din ang maling pananampalataya na umiiral noon. Noong panahon ng mga Kastila, pantay ang kapangyarihan ng simbahan at pamahalaan. At kung may pagtatalo, ang nasusunod ay ang simbahan. Sa ating konstitusyon ngayon, pagkahiwalay ang kapangyarihan ng simbahan at pamahalaan. Isa lamang ang relihiyong umiiral noon. Ito ay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, na siyang kumukontrol sa mga babasahin na dapat ipalimbag. Hindi ito maaaring palaganap nang hindi dumadaan sa Komisyon Permanente de Censura. Nakaisip ng kakaibang paraan ng paglalahad si Balagtas. Gumamit siya ng simbolismo upang maipalimbag ang kanyang akda. Ang ating aralin ngayong hapon ay may layuning na ilalarawan ang tagpuan ng akda batay sa nabasa o napakinggan mula sa ating Most Essential Learning Competencies o MELCs. Para sa panimulang gawain, panoorin at pakinggang mabuti ang akda, mga yapak sa buhangin. Bumuo ng larawang diwa. Gamitin ang imahinasyon upang mailagay ang sarili sa senaryo. Pagkatapos ay ibigay ang mensahe nito. Mga yapak sa buhangin. Sa aking paghimbing ako'y nanaginip. Kasama ko ang Diyos sa paglalakad sa dalampasigan. Biglang nanumbalik sa aking alaala ang nakaraan. Sa bawat tagpo, 2 pares ng mga yapak ang naroon. Ang isa'y sa akin at ang isa'y sa Diyos. Matapos ang huling tagpo sa aking panaginip, ako'y lumingon sa mga yapak sa buhangin. Napansin ko na maraming pagkakataon sa aking buhay, lalo na sa mga panahong ako'y puno ng kalungkutan at suliranin. Isang pares lang ng yapak ang naroon. Sobra akong naguluhan at tinanong ko ang Diyos. Ang sabi mo, kapag pinili ko na sumunod sa iyo, sasamahan mo ako at hindi mo ako iiwan. Ngunit, bakit sa mga panahong higit na kailangan kita, ay hindi kita nakikita o nararamdaman man lang? At isang pares lang ng yapak ang aking nakita. Hindi ko lubos maisip kung bakit ganun. At sumagot ang Diyos, aking anak, mahal kita. At hindi kita iiwan. Higit lalo sa mga panahon na ika'y nahihirapan at nasasaktan, hindi kita pinabayaan at hindi kita papabayaan. Ang nakikita mong isang pares na yapak ay hindi sa iyo, kundi sa akin. Iyan yung mga panahon na buhat kita. Naiyak ba kayo mga kapantas? Nakaantig ng damdamin, hindi ba? Ngayon, ibigay ang mensaheng nais parating ng akda. Tama, mga kapantas, hindi tayo iniiwan ng Diyos kailanman. Sa panahon nagdaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay, pakiramdam natin, pinabayaan na niya tayo. Manalangin lamang ng taimtim at darating ang tulong mula sa itaas. Kaya, huwag mangamba, palagi nating kasama ang Diyos.
Para sa susunod na gawain, basahin at unawain ang mga piling saknong mula sa Florante at Laura. Pinamagatan itong Puno ng Salita, saknong 1 hanggang 25. Sabayan ninyo akong magbasa mga kapantas. Puno ng Salita. Sa isang madilim, gubat na mapanglaw, dawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong silang, dumalaw sa loob na lubhang masukal. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati kahapis at lungkot. Puni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit, nagsasayang loob. Kanang mga baging na namimilipit, sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit, sa kanino pa mang sumagit malapit. Ang bulaklak ng nagtayong kahoy, pinanghapaputing nag-ungos sa dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon, sa nakaliliyong masangsang na amoy. Karami ay sipres at higerang putad, na ang lilim niyon ay nakasisindak. Ito'y walang bungat, dahoy malalapad, na nakadidilim sa loob ng gubat. Ang mga hayop pang dito'y gumagala, karami ay siyerpet, basiliskog madla, yan at tigreng ganib na nagsisila, ng buhay ng taot, daiging kapwa. Ito'y gubat man din sa pinto'y malapit, ng abernong reyno ni Plutong masungit, ang nasasakupang lupa'y dinidilig, ng ilog positong kamandag ang tubig. Sa may gitna nitong mapanglaw na gubat, may punong higerang dahoy kulay pupas. Dito nagagapos ang kahabag-habag, isang pinag-uusig ng masamang palad. Bagong taong basal ang anyo at tindig, kahit nakatali, kamay pa at liig, kundi si Narciso'y tunay na Adonis, mukha'y sumisilang sa gitna ng sakit. Makinis ang balat at anakay burok, pilik mata't kilay, mistulang balantok. Bagong sa ginto ang kulay ng buhok, sangkap ng kataway, pawang nakaayos. Dahan do'y walang oryadas nipas, gubat na palasyo ng masidhing harpias, nangaawa disit na akay lumiyag, sa himalang tipon ng karit at hirap. Ang abang uyamin ng galit at sakit, ang dalawang matay bukal ang kaparis, sa luhang nanatap at tinanis-tanis, ganito'y damdamin ng may awang dibdib. Mahiganting langit, bangis mo'y nasaan, ngayoy naniniig sa pagkagulaylay, bago ang bandila ng lalong kasamaan, sa reynong Albanya'y iwinawagayway. Sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaliluhay siyang nangyayaring hari, kagaling at bait ay nalulugani, ininis sa hukay ng dusat bighati. Ang magandang asal ay pinupukol, sa laot ng dagat ng kutsating gatong. Balang magagaling ay binabaon, at inililibing ng walang kabaon. Ngunit ay ang lilot masasamang loob, sa trono ng puri ay iniluluklok, at sa balang sukab na may asal hayop, mabangong insenso ang isinusuog. Kaliluhat sama ang uloy nagtayo, at ang kabaitay kibit na kayupo. Santong katwiray, lugani at hapo, ang luha na lamang ang pinatutulo. At ang balang bibig na binubukalan, ng sabing magaling at katotohanan, agad binibiyak at sinisikangan, ng kalis ng lalong tustang kamatayan. O taksil na pita, sayamat mataas, o hangad sa puring hangin lumilipas, ikaw ang dahilan ng kasamang lahat, at niring nasakit, nakahabag-habag. Sa korona dahil ng Haring Linceo, at sa kayamanan ng Dukeng ama ko, ang ipinangahas ng Conde Adolfo, sa bugan ng sama ang Albanyang Reyno. Ang lahat ng ito mauwaing langit, iyong tinutunghay ano't natitiis, mula ka ng buong katwir at bait, pinapayagan mong ilubog ng lupit. Makapangyarihang kanan mo'y ikilos, papamilantikin ang kalis ng puot, sa Reynong Albanya'y pusang ibulusok,
ang iyong higanti sa masamang loob. Bakit ka lang ika'y dinika sa akin? Ang tapat mong luhog ay hindi mo dinggin. Diyatat sa isang alipustat iring, 10 tela mo'y ipinangunguling. Dadapot sino ang tatarok kaya? Sa mahal mong lihim, Diyos na dakila. Walang nangyayari sa balat ng lupa, di may kagalingang iyong ninanasa. Ay di saan ngayon ako mga ngapit, saan ipupukol ang tinangis-tangis, kung ayaw na ngayong dinggin ng langit, ang sigaw ng aking malumbay na boses. Ayan, nabasa na natin ang mga saknong sa ating aralin. Naunawaan niyo ba mga kapantas? Halina't ating alamin. Para sa unang gawain, ihanda na ang kwaderno at panulat. Sa mga saknong na ating binasa, gumamit ang may akda ng mga katawagang hindi likas na Filipino. Ibigay ang kahulugan ng mga ito. Makatutulong ito upang lubos na maunawaan ang aralin. Gayahin ang format at isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang unang salita ay pebo, ikalawa, sipres, ikatlo, basilisko, kaapat, averno, ikalima, posito, ika-6, narsiso, ikapito, adonis, ikawalo, burok, at ang ika-9 ay limpas. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para sagutin ito. Ngayon lamang nakatungkay sa ating live broadcast, kayo ay nanonood sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26 at sa Facebook Live at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Cynthia Isla Gamolo, ang inyong teacher broadcaster sa Asignaturang Filipino, ika-8 baitang. Para sa paksang, puno ng salita, saknong 1 hanggang 25 ng awit na Florante at Laura. At ngayon ay ang pagwawasto ng tamang sagot. Ganito ba ang inyong sagot mga kapantas? Ang kahulugan ng pebo ay araw. Ang sipres ay isang uri ng punong kahoy sa bundok. Tuwid, kalaki at malalim ang tubo. Ang mga sanga ay paitaas lahat at hugis puso ang anyo. Ang basilisko naman ay isang halimaw na ayon sa alamat ay may mukhang kahawig ng sabutiki. Ang hininga at kislap ng mga mata ay nakamamatay. Ang averno sa alamat ng mga Romano ay tinatawag na impyerno. Ang posito ay isang ilog sa Epiro, purok ng Albania na nakalalason ang tubig. Si Narciso naman ay isang binatang sakdalganda at kisig. Ayon sa mitolohiyang Griego, nang isang makita ni Narciso ang sarili sa isang bukal na tubig, umibig siya sa sarili at naging bulaklak. Si Adonis ay isang binatang sakdalganda. Ang burok naman ay pula ng itlog ng manok. Ganito inilarawan ang balat ni Florante, mamula-mula. Ang mga limpas ay uri ng diwatang naninirahan sa batis, parang at kabundukan. Ganito rin ba ang inyong sagot? Magaling! Sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, maaari ninyong balikan ang recorded live broadcast para sa tamang kasagutan. Ngayon ay lubos niyo nang naunawaan ang aralin. Handa na ba kayo sa susunod na gawain?
Mga kapantas, nabanggit sa mga binasang saknong ang paglalarawan sa tagpuan. Saan naganap ang mga pangyayari sa akdang ating binasa? Tama, sa gubat nga mga kapantas. Ngayon, nais kong ibigay ninyo ang literal na paglalarawan sa gubat. Tama, ang literal na paglalarawan sa gubat ay mapanglaw, madilim, at marami ang nakatirang mababangis na hayop. At para naman sa ikatlong gawain, iugnay natin ang tagpuan sa damdamin ng isang taong dumaranas ng suliranin at kabiguan sa buhay, katulad ng may akda. Unawain ang sumusunod na saknong. Isulat sa loob ng bawat kahon ang inyong paglalarawan sa tagpuan. Ang unang bilang ay ginawa na para sa inyo bilang inyong gabay. Babasahin ko ang unang saknong, pagkatapos ay ang paglalarawan. Saknong. Sa isang madilim, gubat na mapanglaw, tawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong silang, dumalaw sa loob na lubhang masukal. Paglalarawan. Isang nakakatakot na lugar, puno ng kalungkutan at pagkabalisa, tila mga pagsubok sa buhay na sumusubok sa katatagan ng sinuman. Mag-umpisa sa ikalawang saknong. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kahapisat lungkot. Huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit, nagsasayang loob. Ikatlong saknong. Tanang mga baging na namimilipit, sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit. Sa kanino pa mang, sumagit malapit. Ikaapat na saknong. Ang mga bulaklak ng nagtayong kahoy, pinakamaputing nag-ungos sa dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon, sa nakaliliyong masangsang na amoy. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para sagutin ang gawain. Tapos na ba kayo mga kapantas? Ngayon ay ating alamin kung pareho tayo ng paglalarawan. Mag-umpisa tayo sa ikalawang kahon. Babasahin ko muna ang saknong, pagkatapos ay ang paglalarawan. Ikalawang saknong. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kahapisat lungkot. Huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit, nagsasayang loob. Paglalarawan. Ang kagubatan ay puno ng malalaking punong kahoy. Kung kaya't, hindi makapasok ang sinag ng araw na nagpapadilim dito. Katulad ng isang taong humaharap sa mga suliranin sa buhay na nababalot ng kalungkutan at pagkatakot. Ikatlong saknong. Tanang mga baging na namimilipit, sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit. Sa kanino pa mang sumagit malapit. Paglalarawan. Nagkalat ang tinik sa kagubatan. Inilalarawan dito ang sakit na nararamdaman ng taong nasasaktan at nagdadalamhati sa gitna ng mga masasamang pangyayari sa buhay. Ang ikaapat na saknong. Ang mga bulaklak ng nagtayong kahoy, pinakamaputing nag-umos ng dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon, sa nakaliliyong masangsang na amoy. Paglalarawan, ang kulay ng mga bulaklak sa gubat na iyon ay mahahalin tulad sa damdamin ng isang taong nawawalan ng pag-asa. Walang kulay ang buhay ng taong nababalot ng kalungkutan.
bigo at nagdurusa. Ganito din ba ang inyong kinuha sa ikatlong gawain? Magaling mga kapantas, ngayon ay humanda na sa paglalapat ng ating leksyon. Sa gawain ito, pupunan niyo ang patlang upang mabuo ang kaugnay na kaisipan. Sa panahong dumaranas ng kapighatian, ang tao'y dapat na patlang. Tugtungan ninyo ang pahayag. Ano ang inyong kasagutan? Tama mga kapantas. Sa panahong dumaranas ng kapighatian, ang tao ay dapat na manalangin sa Diyos upang bigyan tayo ng lakas ng loob na mapagtagumpayan ang anumang problema. Pilipas din yan, kaya pagdaanan lang, huwag tambayan. At para sa paglalakong ng ating aralin, ang paglalarawan sa mapanganib na gubat ay maihahalin tulad sa kalagayan ng Pilipinas sa panahon ng mga Kastila. Sadlak sa kahirapan ang buong sambayanan dahil sa maling pamumuno ng mga prayle. Ang hindi makatarungang pagkakatali ni Florante sa gubat ay sinapit din ni Balagtas sa kanyang pagkabilanggo. At para sa inyong mga kasagutan sa mga gawain, isend ito sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas. Tanong, pangalan, baitang at paaralan. At ito ay aking tutugunan. Laging tandaan na walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. At ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang bukas. Muli, ako si Ginang Cynthia Isla Gamolo, ang inyong guro sa Filipino, ika-8 baitang. Mga kapantas, hanggang sa muli nating pagkikita. Kabahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5
Ganon din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyang, Ginang Janet Bilamasan, sumasayang papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagbubuo ng personal ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong mga screen mga anak ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam.
Mangyaring buksan ito sa pahina 246 hanggang 250. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating balikan ang nakaraang talakayan natin. Ating tinalakay na may katangian ng tao upang gawing malalim at makabuluhan ang kanyang misyon o layunin sa buhay. Ang tao ay may kamalayan na mahalagang isaalang-alang niya ang kapakanan o ikabubuti ng lahat. Alam din niya na kailangan niyang tumugon sa tawag ng paglilingkod at pagmamalasakit sa ibang tao. At panghuli, ang kakayahang magmahal ng tao ang pinakamahalaga niyang katangian upang marating niya ang kanyang kaganapan bilang tao. Ito ang mahalaga niyang linangin at ipairal upang tunay na maging malalim at makabuluhan ang kanyang misyon dito sa mundo. Ngayon ay inaasahan na alam mo na ang halaga ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Alam mo kung para saan at para kanino mo gagawin ito. Batid mo rin na kailangan mo itong gawin upang matukoy kung saan na ba ang direksyon mo sa buhay at makita mo kung saan ka nga ba patungo. Upang ikaw ay lubos na magabayan sa pagbuo ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay, narito ang halimbawang ginawa ng isang guro. Bilang isang mapagmahal at matyagang guro na patuloy na naglalakbay sa buhay, ang bawat araw ay nagsisilbing hamon na tunay. Kung kaya't ang mga layunin ay kailangan na makamit at sa puso ay laging masambit. Una, pananalig sa Diyos ay dapat ipakita upang laging gabayan sa tuwina. Ikalawa, patuloy na pag-aaral ay kailangan upang higit na maging kapaki-pakinabang. Ikatlo, pagtulong sa mga mag-aaral sa problemang kanilang pinagdaraanan ay maging susi upang sila ay mapangiti. Pang-apat, pagiging tapat sa tungkulin, ang hain na sa bawat araw ay dapat gawin. Mula sa personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang guro, narito ang mga hakbang upang mapatatag ang mga elemento nito. Mahalaga na ikaw ay gumawa ng matrix o talahanayan dahil makakatulong ito na malaki upang lalong maging tiyak ang mga isusulat sa pahayag. Sa unang hanay, isulat mo ang mga elemento o layunin ng isang personal na pahayag ng misyon mo sa buhay. Sa ikalawang hanay naman ay ang mga hakbang na gagawin. At para sa ikatlong hanay, isulat ang takdang oras o panahon ng pagsasagawa ng mga hakbang na nakaangkla doon sa elemento at layunin ng iyong personal na pahayag ng misyon mo sa buhay. Narito ang halimbawa ng matrix. Sa unang hanay, isinulat niya sa elemento ay ang unay niyang layunin ang pananalig sa Diyos na nakasaad sa kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay. At ang kanyang mga hakbang na gagawin ay regular na pagdarasal, pagsisimba, pagbabasa ng Biblia, at pagdarasal bago magsimula ang bawat klase. Para naman sa ikatlong hanay, isinulat niya ang oras o panahon kung kailan niya ito gagawin. Kanyang isinulat ay pagkagising sa umaga, bago at pagkatapos kumain, at bago matulog. Tuwing araw ng linggo, 25 minuto bago matulog, at araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes.
Para naman sa kanyang ikalawang layunin, isinulat niya sa elemento ay ang patuloy na pag-aaral. At ang kanyang hakbang na gagawin upang ito ay may sakatuparan ay ang pagkuha ng master's units, pagbabasa ng mga angkop na babasahin na may kinalaman sa asignaturang itinuturo, paggamit ng bagong kaalaman na makatutulong sa ikagaganda ng aralin sa araw-araw. At para naman sa ikatlong hanay, kanyang isinulat na gagawin niya ito tuwing Sabado at mga araw ng bakasyon, isang araw o isang oras araw-araw o di kaya naman ay isang beses sa isang linggo. Para naman sa kanyang ikatlong layunin, kanyang isinulat ay ang pagtulong sa mag-aaral sa problemang kanilang pinagdaraanan. Sa ikalawang hanay, bilang hakbang na kanyang gagawin, kanyang isinulat ay pagbibigay ng payo o counseling, pagdalaw sa kanilang tahanan at pakikipag-ugnayan sa mga magulang. At sa ikatlong hanay sa taktang oras o panahon, kanya itong isa sa katuparan tuwing araw ng Biyernes, minsan sa loob ng isang buwan, o kaya naman tuwing bigayan ng card, o di kaya naman ay isang beses sa isang linggo. At panghuli na layunin ng kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay, kanyang isinulat sa unang hanay ay ang pagiging tapat sa tungkulin. Ang kanyang hakbang na gagawin, isinulat niya sa ikalawang hanay ay pagpasok at pag-uwi ng tama sa oras, pagsumite ng mga hinihingid na dapat ipasa sa paaralan, at pagtuturo ng maayos dahil ito ang kanyang misyon. At sa pangatlong hanay, kanya itong gagawin araw-araw o di kaya naman ay isang beses sa isang linggo. Narito naman ang halimbawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang mag-aaral. Balang araw ay nais kong maging isang inhinyero at instrumento sa pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos at pagpapalaganap ng kanyang mga salita at karunungan sa lahat, lalo na sa kabataan, maliliit na bata at mga teenager sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti, pagsasaliksik, pag-aalala sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Kagaya ng unang halimbawa, iyong suriin kung paano isa sa katuparan ng isang mag-aaral ang kanyang ginawang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Gamit ang matrix, kanyang isinulat sa elemento na nasa unang hanay ay ang kanyang unang layunin. Layunin na siya ay mag-aaral ng mabuti. Sa ikalawang hanay, kanyang isinulat ay ang pagbabalik-aral sa mga nagdaang aralin at regular na pag-aaral ng mga asignatura bilang kanyang mga hakbang na gagawin. At sa ikatlong hanay naman, kanyang isinulat 2 oras araw-araw upang may sakatuparan niya ang kanyang layunin. Sa kanya namang ikalawang layunin, isinulat niya ang pagsasagawa ng pananaliksik sa unang hanay. At upang ito ay kanyang may sakatuparan, isinulat niya sa ikalawang hanay na magsasaliksik siya sa mga problemang kinakaharap ng lipunan. Magsasaliksik siya tungkol sa mga bagay na makakapukaw ng atensyon sa kabataan, maliliit na bata at mga teenager. At sa takdang oras at panahon na nasa ikatlong hanay, kanyang isinulat ay 1 beses sa isang linggo. Para naman sa kanyang panghuling layunin, isinulat niya sa unang hanay ay ang
pag-aalala sa Diyos. Sa mga hakbang na gagawin na nasa ikalawang hanay, kanyang isinulat ang pananalangin, pagdalo sa banal na misa, pagsali sa mga gawain sa simbahan at organisasyon. At sa ikatlong hanay, kanyang isinulat ay araw-araw at tuwing Sabado at Linggo. Pagkatapos mong napakinggan at nakita ang dalawang halimbawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang guro at ng isang mag-aaral, alam ko na handa ka nang gumawa ng iyong personal na pahayag ng misyon mo sa buhay. Muli, sa paggawa mo nito, isaalang-alang ang kriteryang SMART. Ibig sabihin, specific, measurable, attainable, relevant, and time-bound. Ito ay mahalaga upang maging konkreto sa iyo ang iyong tatahakin sa inyong buhay. Una, tiyak o specific. Kailangan ang lahat ng isusulat mo sa personal na pahayag ng misyon mo sa buhay ay espesipiko. Kung kaya't mahalaga na magnilay ka upang makita mo ang nais mong tahakin. Hindi makakatulong sa iyo kung pabago-bago ka ng iyong nais. Kailangan mong siguraduhin ang iyong gagawin. Ikalawa, nasusukat o measurable. Nasusukat mo ba ang iyong kakayahan? Kailangan na ang isusulat mo sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay kaya mong gawin o isakatuparan. Dapat mo ring pagnilayang mabuti kung ito ba ay tumutugma sa iyong kakayahan bilang isang tao dahil kung hindi, baka hindi mo rin ito matupad. Ikatlo, naaabot o attainable. Tanungin ang sarili. Makatotohanan ba ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay? Kaya ko bang abutin o gawin ito? Mapaghamon ba ito? Ika-4, angkop o relevant. Angkop ba ito para makatugon sa pangangailangan ng iyong kapwa? Isa ito sa kinakailangan mong tingnan at suriin. Dito ay kailangan mo ang iyong isip na ang buhay ay kailangan na ibahagi sa iba. At panglima, nasusukat ng panahon o time-bound. Kailangan na magbigay ka ng takdang panahon o oras kung kailan mo maisa sa katuparan ang iyong isinulat. Ito ang magsasabi kung personal na pahayag ng misyon sa buhay ay iyong nagawa o hindi. Kailangan na rin itakda kung pangmatagalan o pangmadalian lamang upang maging gabay mo ito sa iyong mga pagpaplano at pagpapasyang gagawin. Ano kaya ang bagong kaalaman ang pumasok sa iyong isipan? Kung ang iyong sagot ay ang mga halimbawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay na may layunin, hakbang para magawa ang mga layunin, panahon at oras ng pagsasagawa ng mga layunin, tumpak at magaling. Ano ang napansin mo sa personal na pahayag sa buhay ng isang guro? Kung ang iyong sagot ay tiyak ang kanyang mga layunin, nasusukat at naaabot o makatotohanan ang kanyang mga layunin at pagsasagawa ng mga ito, mahusay. Ano naman ang iyong napansin sa personal na pahayag
ng misyon sa buhay na ginawa ng isang mag-aaral na kagaya mo? Kung ang iyong sagot ay ito ay angkop o relevant na kung saan mayroon siyang pagtugon sa pangangailangan ng kapwa at pangalawa, ito ay nasusukat ng panahon o time-bound, ibig sabihin, alam niya kung kailan niya ito may sasakatuparan. Magaling, mahusay. Ngayon naman, ito ang mga dapat mong tandaan. Una, sa paggawa mo ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay, maaari kang gumawa ng isang matrix na sa unang hanay ay nakasulat ang mga elemento o layunin mo sa iyong PPMB or personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa ikalawang hanay, isulat ang mga hakbang na gagawin. At tatlong hanay naman ay ilagay ang oras o panahon kung ilan ito isasakatuparan. Ikalawa, kailangan na ang lahat ng isusulat na layunin sa personal na pahayag ng misyon sa buhay ay tiyak o espesipiko. Ikatlo, kailangan na ang isusulat mo sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay kaya mong gawin at isakatuparan. Ika-apat, kailangan na bigay ka ng takdang panahon o oras kung kailan may sasakatuparan ang iyong isinulat na mga layunin. At panglima, kailangan na ang iyong mga layunin ay may pagtugon sa pangangailangan ng iyong kapwa. Ito ay may pagtugon sa takot ng paglilingkod na bunga ng pagmamahal sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit na tapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagbahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagtuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan, ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasaad ng wastong. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nangangailangan ng espesipikong mga layunin. Inuulit ko, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nangangailangan ng espesipikong mga layunin. Ang tamang sagot ay tama. At para sa ikalawang tanong, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangang isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang upang
upang hindi may sakatuparan ang mga layunin nito. Ulitin ko, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangang isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang upang may sakatuparan ang mga layunin nito. Ang tamang sagot ay mali. At para naman sa ikatlong, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay may mga layunin na tumutugon sa tawag ng paglilingkod sa kapwa. Inuulit ko, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay may mga layunin na tumutugon sa tawag ng paglilingkod sa kapwa. Ang tamang sagot ay tama. Para sa ikaapat na katanungan, personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nagsasaad ng panahon o oras kung kailan may sasakatuparan ang mga. Inuulit ko, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nagsasaad ng takdang panahon o oras kung kailan may sasakatuparan ang mga layunin nito. Ang tamang sagot ay tama. At para naman sa ikalimang katanungan, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, mahalaga na pagnilayang mabuti kung tumutugma ang mga ito sa kakayahan sa iyong mga layunin. Ulitin ko, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, mahalaga na pagnilayang mabuti kung tumutugon o tumutugma ang iyong mga kakayahan sa iyong mga layunin. Ang tamang sagot ay tama. Pinabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong kaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa unang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay may sasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin sa mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program by Chang, sa taong panuruang itong 2021-2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasaimpapawid. Aming mga leaders at kasamahan ng mga guro sa Schools Division of Province sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac Management and Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance and leadership, well appreciated po. Sa aming pamilya, na aming fan at sa inyong mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagpapakto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao by Tansyang, Ginang Janet Vilamasan na nagpapaalala maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, science scholars. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, 8 to 8 a.m., Radio Filipino Tarlac. I am Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9, broadcasting live here at La Paz Tarlac, giving you a moment of science where learning is fun and science is everything under the sun. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to message me at 0909-523-4464 and I will answer all your questions right after this session. Again, it's 0909-523-4464. And for those of you who are tuned in via Facebook page, please comment your full name with your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a wonderful day in the world of science. Come and join me as we discover the world of science. But before that, you will have to perform the following tasks. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn and explore the world of science? Then let's begin. Before we start our lesson, let us have first a short review. All you have to do is identify whether the following statements are true or false. Share your answer in the comment section. Are you ready? Then let's begin. For number 1, what is used to express the unit of energy? Again, for number 1,
Watt is used to express the unit of energy. What are your thoughts, dear grade 9? Comment your answer. You have 5 seconds. I can see some of you who answered false in the comment section, and the correct answer is false. Let's proceed to the next item. Number 2. Chemical energy is the type of energy that is associated with motion. Is it true or false? Comment your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer is false. Those who got it right, very good. Let's have number 3. For number 3, it states that law of conservation of energy states that the total energy in an isolated system remains the same. What do you think? Is it true or false? Let me see your answer. You have 5 seconds. And the answer for number 3 is true. Those who got it correct, you did great. Let's have number 4. For number 4, mechanical energy refers to the sum of all kinetic and potential energies in the system. Is it true or false? Comment your answer. You have 5 seconds. And the correct answer is true. Okay? So let's have the last item. Item number 5. Law of conservation of energy states that energy is neither created nor destroyed, but it can only be transformed from one form to another. What do you think, dear grade 9? Is this statement true or false? Comment your answer. You have 5 seconds. And the correct answer is true. Very good for those who got it right. And now, did you get all the correct answers? Very good, my dear grade 9 learners. At this point, make sure you are in your comfortable place and grab your science learning module as we discuss our new lesson for today. Because at the end of our lesson, you will have to explain how electrical energy is generated, transmitted, and distributed. To be able to do this, you will have to perform the following objectives. First, identify the steps in generating electrical energy in power plant. Second, describe the process in the generation of electricity in power plant. And third, appreciate the role of renewable energy resources in generating electrical energy. And lastly, explain the steps in the transmission and distribution of electrical energy from the power plants to the households. Now, let's take the journey and explore on how electricity reaches our homes and what exactly is electricity. Electrical energy is a precious commodity as it keeps a nation alive. It runs industries, transportation, and communication facilities and infrastructure. It makes our daily living convenient. Electrical energy is defined as energy that results from the movement of charges. Technically, electrical energy is the power an atom's charged particles have to cause an action or move an object. The movement of electrons from one atom to another is what results in electrical energy. In our homes, there are many appliances that operate with the use of electricity. These electrically powered appliances provide us comfort and facilitate the performance of certain tasks. This is made possible because electrical energy is brought to our houses and to the different parts of our houses. Television, electric fans, refrigerator, and are some of the examples of the appliances that use electricity in our household. Have you ever wondered how electricity is generated in the power plant?
What processes that does electricity have to go through in order to reach our homes? What do you think, dear grade 9? Various sources of energy are utilized to produce electricity to power our households. A power plant or a power station is a facility where electricity is generated from energy sources. The source of energy which turns a turbine determines the type of power plant. These are various types of power plants. The Philippine Energy Plan for years 2018 to 2040 aims to increase the production of clean and indigenous energy resources for power generation. The electric energy supplied by power plants is generated by converting other forms of energy to electric energy. But most power plants first convert energy to mechanical energy in rotational motion before finally converted to electrical energy. The following are types of power plants. Have you seen a hydroelectric power plant? Can you describe how they generate electrical energy? Hydroelectric power plant was among the first indigenous sources tapped. It is the least expensive among other types of power plants in terms of operating cost. A hydroelectric power plant uses water to run a turbine. Water is restored in a reservoir through dams. A hydropower plant contains various parts. A dam is a barrier that stops or prevents the flow of water or underground streams. Water is then regulated to fall or flow into a turbine. As the water falls from the reservoir, gravitational potential energy falls from the reservoir or is converted to kinetic energy. Its kinetic energy increases and it flows very fast. The falling stream of water turns a fan-like device called a turbine, which is connected to a large generator's shaft. Another part of the hydropower plant is the generator. The rotation of the shaft turns powerful electromagnets that are surrounded by a coil of copper wires. This device, called a generator, which converts mechanical energy into electrical energy, and it works on the principle of electromagnetic induction. A conductor coil is rotated rapidly between the poles of a horseshoe magnet, and the magnetic field will interfere with the electrons in the conductor to induce a flow of electric current inside it. Electric current is generated as a result. The Philippines has about 70 hydroelectric power plants, and some examples are Agusan Hydroelectric Power Plant in Bukidnon, Magat Hydropower Plant in Isabela, Pantabangan Hydroelectric Power Plant in Nueva Ecija, and Caliraya Hydroelectric Power Plant in Laguna. Another source of electrical energy is the solar power plant. Solar energy incident on land can be directly transformed to electrical energy through the use of photovoltaics or solar cells. It is composed mainly of solar cells, which are arranged in panels. Since conversion of solar to electrical energy is done in the solar cells, no moving parts such as generators are involved. It is an ideal plant, especially because the fuel is free. Another source of electrical energy is solar power plant, wherein the sunlight hits the solar panels and creates an electric field. The electricity generated flows through the edge of the panel and into a conductive wire. The conductive wire brings the electricity to the inverter, where it is transformed from DC electricity to AC, which is used to power buildings. Another wire transports the AC electricity from the inverter to the electric panel on the property that is also called a breaker box, which distributes the electricity throughout the building as needed. In the Philippines, some of the solar power plants or solar farms that we have are the following:
we have the Concepcion Solar Farm in Concepcion, Tarlac, Calatagan Solar Power Plant in Batangas, and the Cadiz Solar Power Plant in Negros Occidental. Another source of electrical energy is the wind energy. Wind power is the energy obtained from the wind. The terms wind energy and wind power both describe the process by which the wind is used to generate mechanical power or electricity. This mechanical power can be used for specific tasks such as grinding grain or pumping water, or a generator can convert this mechanical power into electricity. Another source of electrical energy is the geothermal power plant. Geothermal power plants are used in order to generate electricity by the use of geothermal power plant or geothermal energy, the Earth's internal thermal energy. They essentially work the same as a coal or nuclear power plant, the main difference being the heat source. With geothermal, the Earth's heat replaces the boiler or a coal power plant. Another source of electrical energy is the nuclear power plant, which is a thermal power station also. In the Philippines, we have the Bataan Nuclear Power Plant, which is located in Morong, Bataan. Another source of electrical energy is the coal power plant, which is a thermal power station which burns coal to generate electricity. Another is the natural gas power plant. So those are the types of power plants in order for us to generate electricity. Now, the following are the steps to generate or transform or transmit and distribute the electricity from the power plants to our household. First, power plants generate electricity, and then step 2, transformers step up voltage for transmission. Step 3, transmission lines carry electricity over long distances. Step 4, neighborhood transformers step down voltage. And then step 5, distribution lines carry electricity to houses. And then finally, for the step 6, pole transformers step down electricity before it enters our home. And finally, a service drop wire provides path for the power from the distribution pole to the house. In the house, the control panel distributes power through the wires in the walls and through a meter that measures the amount of electrical energy used. If we plug in our appliances, we complete a circuit powered by the power plant, thereby making the lights and appliances in our homes work. Alright, at this point, let's check if you really understand our topic for today. Get your pen and paper and try to answer the following questions. All you have to do is identify the letter of the correct answer. And for our live viewers, kindly comment the letter of your answer. Okay, so let's have number 1. What do you call a facility of producing electricity from energy sources? A. Generator, B. Power plant, C. Transmission lines, or letter D. Transformer. Again, for number 1, what do you call a facility of producing electricity from energy sources? A. Generator, B. Power plant, C. Transmission lines, or letter D. Transformer. Comment your answer, dear grade 9. You have 5 seconds. And the correct answer for number 1 is letter B, power plant. Let's proceed to the number 2. Which of the following is the correct sequence in the process of generating electrical energy? Here are your choices, dear grade 9. Letter A, turbine, to source, to generator, to electrical, to energy. Or letter B, source, to turbine, to generator, to electrical energy. Or letter C, turbine, to source, to generator,
to electrical energy? Or letter D, source, generator, to turbine, to electrical energy? What are your thoughts, dear grade 9? Comment your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer for number 2 is letter B, from source to turbine to generator up to the electrical energy. And finally, to our houses. Now, let's proceed to number 3. For number 3, give the correct order of transmission and distribution of electrical energy to consumers. First, distribution substation. Second, power plant. Third, transmission station. And then fourth, consumers. Here are your choices for number 3. Letter A, 1, 2, 3, then 4. Or letter B, 4, 3, 2, or 1. And then letter C, 2, 3, 1, then 4. Or letter D, 3, 2, 1, then 4. Let me repeat the choices for letter A, 1, 2, 3, then 4. Letter B, 4, 3, 2, then 1. Letter C, 2, 3, 1, then 4. Or letter D, 3, 2, 1, then 4. What are your choices, dear grade 9? Comment your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer for number 3 is letter C, 2, 3, 1, then 4. So now let's have number 4. For number 4, during which stage of providing electricity to consumer is a generator used? A, generation stage. B, distribution to individual consumers. Or letter C, transmission from power plant to substation. Or letter D, transmission from substation to local distribution. What is your answer for this item, dear grade 9? Comment your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer is letter A, generation stage. Those who got it correct, great job! Very good. Now let's proceed to the last item. Item number 5. During which stage of providing electricity to consumers is a pole transformer used? Here are your choices, grade 9. Letter A, generation of electricity. B, distribution to individual consumers. Or letter C, transmission from power plant to substation. Or letter D, transmission from substation to local distribution. What is your answer for this number? Let me know your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer for number 5 is letter B, distribution to individual consumers. Were you able to get all the correct answers, dear grade 9? Wow! It seems that you really listened to our lesson for today. You see, if you will listen and focus to our lesson, you will really understand. Now, let's try to wrap up our today's lesson. Electrical energy is defined as energy that results from the movement of charges. Electrically powered appliances provide us comfort and facilitate the performance of certain tasks. This is made possible because electrical energy is brought to our homes and to the different parts of our houses. Various sources of energy are utilized to produce electricity to power our households. A power plant or power station is a facility where electricity is generated from energy sources such as hydropower plant, solar power plant, geothermal power plant, nuclear power plant, coal power plant, and natural gas power plants. And then electricity is transmitted through the following steps. Step 1,
Power plants generate electricity. Step 2, transformer step up voltage for transmission. Step 3, transmission lines carry electricity over long distances. Step 4, neighborhood transformer step down voltage. Step 5, distribution lines carry electricity to house. And then step 6, pole transformer step down electricity before it enters our home. Then finally, a service drop provides path for the power from the distribution pole to the house. In the house, the control panel distributes power through wires in the walls and through a meter that measures the amount of electrical energy used. And that is how generation, transmission, and distribution of energy or electrical energy works. At this point, let me remind you all to please tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. I am Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Handa ka na bang pumasok sa mundo ng sports? Kung ready ka na, welcome sa headquarters ng Usapang Sports, Sports Minded. Saksihan ang inspiring, unfiltered moments kasama ang mga paborito mong athletes and sports legends at ang mga secrets to win mula mismo sa mga bigating coaches. Sports Minded. Uplifting stories. Breathtaking adventures. And real-life conversations on and off the court. This is your exclusive access to the celebrities of sports. Sports Minded. Sabado, alas 11 ng umaga sa Radyo Pilipino at alas 12 ng tanghali sa 1FM. Mapapanood rin sa Radyo Pilipino at 1FM Facebook pages. Sports Minded. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan,
Kayabe ken kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 9 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Ma'am Cecil H. Villamayor, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Streaming live from Tarlac City. Get ready to listen and try your best to participate. For our reward is awaiting those who will actively participate in today's activity. For today, you will be applying what we have learned about triangle trigonometry from our previous teacher broadcasters. And you are expected to solve problems using the concept you learned from triangle trigonometry, which includes the 6 trigonometric ratios: angle of elevation and angle of depression, and laws of sine and cosine to right and oblique triangles. Not setting aside the Pythagorean theorem, which is the major formula for solving problems on right triangles. Of course, do not forget the steps in solving problems involving triangle trigonometry and other problems. Now, I want you to understand very well my instruction. First, participate in answering each of the questions which I am going to ask at a given time limit to earn additional points from your math teacher. Second, write the number of the question which you are answering before you answer to easily determine which answer or item you answered correctly. Lastly, screenshot your correct answer and report to your teacher the problems you have answered correctly to give you the corresponding plus points you deserve. So, are you ready, guys? Bring out your papers or notebooks with your pencil or ball pen and your scientific calculators. Write your answer in the comment box. To those who are listening or watching on TV, please test yourself by answering the problems. Let's begin. Question number 1. This is a 15 seconds question.
The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by sign is blank. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by sign is blank. Go! Time's up. The correct answer is opposite over the hypotenuse. That easy, right? Let's go to question number 2. This is a 30 seconds question. Solve the value of side A in the right triangle above with side C is equal to 39 and angle A equals 40 degrees. Solve the value of side A in the right triangle above with C is equal to 39 and angle A is equal to 40 degrees. Go! Time's up. The correct answer is 25.02. Did you get it right? Very good. Now, let's have question number 3. This is a 15 seconds question. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by a cosine is blank. The trigonometric ratio of the acute angle theta of a right triangle denoted by cosine is blank. Go! Time's up. The correct answer is adjacent over the hypotenuse. Another easy question, right? Question number 4. A 15-second question. Solve for side B in the right triangle when A is equal to 6 and C is equal to 10. Solve for B when A is equal to 6 and C is equal to 10. Go! Time's up. The correct answer is 8. Perfect! That is simply applying the concept of the Pythagorean theorem. Let's have question number 5, which is a 30 seconds question. Solve for the angle theta when A is equal to 13 and B is equal to 9. Solve for the angle theta when A is equal to 13 and B is equal to 9. Go! Time's up. You're right when your answer is 55.3 degrees. Applying the tangent ratio, you may apply the sine law as an alternative as you can see on the screen. For question number 6, again, this is a 30 seconds question. The angle of elevation of the sun is 28 degrees and the shadow of a flagpole on the horizontal ground is 29.5 feet.
How tall is the flagpole? The angle of elevation of the sun is 28 degrees, and the shadow of the flagpole on horizontal ground is 29.5 feet. How tall is the flagpole? Go! Time's up. Excellent. The answer is 15.69 feet. Again, this is solved by applying the tangent ratio. Question number 7 is another 60 seconds question. Given the lengths of the three sides of the triangle, side A is equal to 5, side B is equal to 8, and side C is equal to 7. Find angle C. Given the lengths of the three sides of a triangle, side A is equal to 5, side B is equal to 8, and side C is equal to 7. Find angle C. Go! Time's up. Amazing! The answer is 60 degrees. Since this is an oblique triangle, the appropriate concept to use is the cosine law to satisfy the SSS condition. Well done, grade 9 learners. We have gone the halfway of our activity already. I hope you are still eager to continue answering the following questions. Question number 8. A 60 seconds question. Given the lengths of the three sides of a triangle, side A is equal to 9, side B is equal to 12, and side C is equal to 11. Find angle C. Find angle B. Again, given the lengths of the three sides of the triangle, side A is equal to 9, side B is equal to 12, and side C is equal to 11. Find angle B. Go! Time is up. The correct answer is 72.97 degrees. Very good. To
To those who got it correctly, you notice that same concepts as the previous question is used to satisfy the SSS condition applying the cosine law. For question number 9, this is a 30-second question. Suppose a 50 feet high tree casts a shadow of length 60 feet. What is the angle of elevation from the end of the shadow to the top of the tree with respect to the ground? Suppose a 50 feet high tree casts a shadow of length 60 feet. What is the angle of elevation from the end of the shadow to the top of the tree with respect to the ground? Go! Time's up. Theta is equal to 39.8 degrees. Hope you are doing well. Here, theta is solved by tangent ratio. We are now in number 10, another 30 seconds question. How far from the door must a ramp begin in order to rise 3 feet with an 8 degrees angle of elevation? How far from the door must a ramp begin in order to rise 3 feet with an 8 degrees angle of elevation? Go! Time's up. The correct answer is 21.35 feet. Nice! You know already which concept to use in solving such problem. We are now in number 11. And again, this is a 30-second question. At a point 42.3 feet from the base of a building, the angle of elevation of the top is 75 degrees. How tall is the building? At a point 42.3 feet from the base of a building, the angle of elevation of the top is 75 degrees. How tall is the building? Go! Okay, time's up. The correct answer is 157.9 feet. Well, tangent ratio is very popular now, but it's not always the case. Always analyze the problem. You can use an alternative solution like the sine law. It is up to you which one you are going to use. How many numbers have you answered already? I hope you are doing well and putting all your best to gain the plus points.
Let's proceed to the last 3 questions. Question number 12. For this question, you will be given 60 seconds. Find the measure of angle C in the above figure, where A is equal to 9, C is equal to 6.5, and angle A is 50 degrees. Find the measure of angle C in the above figure, where A is equal to 9, C is equal to 6.5, and angle A is 50 degrees. Go! Time's up. Did you get 33.59 degrees as your answer? Perfect! What concept is used? Correct! Since the condition is SSSA, apply the sine law. For the next question, you will be given 30 seconds to answer. For question number 13, find the measure of angle B in the above figure, where side A is equal to 9, side C is equal to 6.5, angle A is 50 degrees, and the previous found angle is 33.59 degrees. Find the measure of angle B in the above figure, where side A is equal to 9, side C is equal to 6.5, and angle A is equal to 50 degrees, and the previous found angle is C is equal to 33.59 degrees. Go! Time's up. Your answer should be 96.41 degrees. Did you get it? Well, you must, because that is just simple arithmetic. The concept used here is the sum of the angles of the triangle, which is equal to 180 degrees. That is known to all, right? For the last question, for 30 seconds, question number 14. Find the perimeter of the triangle given A is equal to 9, C is equal to 6.5, angle A is equal to 50 degrees, angle B is equal to 96.41 degrees, and angle C is equal to 33.59 degrees. Find the perimeter of the triangle given A is equal to 9, side C is equal to 6.5, angle A is equal to 50 degrees, angle B is equal to 96.41 degrees, and angle C is equal to 33.59 degrees. Go!
Time's up. The answer is 27.18. The problem was solved by the knowledge of perimeter and the application of the sign law from the SSA condition. So, how was it? Have you answered all the questions correctly? If not, I hope you have answered most of them with your understanding about solving problems involving triangles. Now, you're ready to put your knowledge and skills to the test. For that, answer the learning activity sheet that is posted on the screen. Please take a screenshot of it and ask help and guidance from your math teacher to answer the problems. Are you done? Well, that is for now. I hope you learned a lot from our activity today and that you will join me again next meeting for more challenging real-life problems to solve involving triangles and more plus points. With that, I would like to leave you a quotation from Albert Einstein saying that education is not the learning of facts, but the training of the mind to think. Again, I am Cecil H. Villamayor, your mathematics anchor teacher. May you always have the joy of learning at home. Till next time, keep safe and God bless everyone. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad, huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang ASEA New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty.
Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balanggiga Bells. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, kabataang Tarlakenyo. Isa na namang makabuluhang talakayan ang magaganap sa oras na ito. Para sa araw na ito, ang pagsusuri sa mga dulang pang-teatro o pang-pelikula ang ating tatalakayin mula sa Pilipino Grade 9. Nawa kayo ay nasa mga komportableng lugar upang makinig at matuto ng ating aralin. Ako ang inyong lingkod na si Ginang Regina B. Opiasa, live mula sa Lapas National High School. Tumutok, makinig at matuto kasama ang Shine TarlakHenyo sa Radyo Pilipino via DCTC 828 AM Radio at RTV Tarlac Channel 26. Noong nakaraang talakayan ay tinalakay natin ang patungkol sa mga pangyayaring humantong sa isang katapusan. Mula Kabanata 52 hanggang 64, dulang pantelebisyon at pampelikula. Ipinakita rin dito ang pagtutulad sa ina na mababasa sa isang nobela na si Sisa at sa ina na mapapanood sa pelikula, na kung saan ipinakita ang pagmamahal ni Sisa kay Crispin at Basilio na kanyang mga anak. Tulad din ng isang ina na napanood sa isang pelikula na kung saan kayang ibigay ang lahat para sa kanyang mga anak kapalit ng malaking pagsasakripisyo nito upang mabigyan lamang ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Napakahalaga sa isang ina na mabigyan ng magandang buhay at pagmamahal ang kanyang mga anak, sapagkat itinuturing niya ito bilang mga yaman na nagbibigay kinang sa kanyang mga mata. Likas na sa mga Pilipino ang pagiging mahusay at malikhain sa pagbuo at paglikha ng isang pelikula o istorya. Marahil ikaw ay marami nang napanood na pelikula o teleserye na kumintal at umantig sa iyong damdamin.
na nagbigay aral at magpabuti sa iyong asal. Kaya nga't ang isang pamamaraan sa isang pelikula ay upang maiugnay sa mga pangyayaring nagaganap sa ating lipunan na ito'y maaaring makatotohanan. Kaya't sa panonood ng pelikula, marami tayong matututunan, lalong-lalo na sa ating mga kabataan na nais magkaroon ng isang malaking ambag pagdating sa ating lipunan. Ngayon ay tumungo tayo sa kahulugan ng pantelebisyon o panpelikula. Kapag sinabi nating pantelebisyon, ito ay binubuo ng mga gumagalaw na larawan at tunog na lumilikha ng kapaligiran at mga karanasang malapit sa katotohanan. Katulad nga ng nabanggit kanina na ang maaaring mapanood sa isang pelikula ay may kaugnayan sa ating pang-araw-araw na karanasan o naganap sa ating buhay. Kaya nga kung minsan, kung ito'y may kinalaman sa ating mga karanasan, ang nangyayari, napapaluha tayo tuwing tayo ay nanonood ng pelikula o maaaring tayo ay sumasaya. Depende sa kung ano ang nagiging takbo ng mga pangyayari sa isang pelikula. Pagkatapos nating balikan ang ating aralin noong nakaraang talakayan, tayo ay dumako sa ating bagong aralin. Ngunit bago yan, ay may inihinda akong isang gawain. Ihanda ang inyong panulat at papel. Itala ang mga kahingian sa ating gawain. Handa na ba kayo? Kung gayon, tayo na't simulan. Inyo nang balikan at alalahanin ang mga pelikula na naging paborito o maaaring napanood na. Sapagkat ito ay may malaking kinalaman sa ating aralin. Gamit ang semantic web, isulat ang pamagat ng pelikulang napanood na. Maaaring ang mga pelikulang ito ay umantig at kumental sa bawat damdamin at kaisipan ng bawat isa. Ano pa ang hinihintay? Simulan ng magsulat at gawin ang ating gawain. Pagkatapos maisulat ang mga pamagat ng mga napanood na pelikula, bumuo ng isang bangkang papel o eroplanong papel. Subalit bago yon, isulat sa isang malinis na papel ang mga pangyayari na napanood sa isang pelikula na maaaring nangyari na o may kaugnayan sa iyong naging karanasan. Pagkatapos sumulat, gawin itong isang bangkang papel o eroplanong papel na maaari mong paabusin sa isang lugar na may tubig kapag ikaw ay magkaroon ng pagkakataon. O kung eroplanong papel naman, ay maaari mo itong paliparin sa inyong bakuran. Ngayon ay dumako tayo sa ating aralin. Maraming salamat sa pagkikisa sa ating gawain. Ngayon ay ating nang talakayin ang pagsusuring pampelikula. Pagkatapos ng talakayang ito, ikaw ay inaasahang nakapagsusuri na ng pinanood na dulang panteatro, pampelikula na naka-videoclip batay sa pamantayan. Sa layuning pagkatuto na ibabahagi ang pagpapahalaga sa napanood na dulang pampelikula at naikukumpara sa nabasang nobela. Ngayon ay ating bigyan ng pagpapakahulugan ang mga sumusunod na may kinalaman sa ating aralin. Una ay ang pelikula. Tumatukoy ito sa istorya o sa mga pangyayari na nakapanood sa kabuuan ng kwento. Tema, ito ang paksa ng pelikula.
Ito rin ay itinuturing na diwa, kaisipan, at pinakapuso ng pelikula. Pamagat, naghahatid ng pinakamensahe. Ito ay nagsisilbi ring panghatak ng pelikula. Tauhan, ang mga karakter na gumaganap at nagbibigay buhay sa kwento ng pelikula. Dialogo, mga linya o usapan na binabanggit ng mga tauhan sa kwento. Sinematografiya, ito ang itinuturing na matapat na paglalarawan sa buhay ng pelikula. Iba pang aspektong teknikal, paglalapat ng tunog sa pelikula, pagpapalit-palit ng eksena, special effects, editing. Ano nga ba ang panunuring pang-pelikula o pang-teatro? Ito ay isang ebalwasyon ng pelikula. Ang mga tao na nagsusulat sa mga pahayagan at mga magazine ng kanilang mga opinyon hinggil sa mga pelikula o tumatalakay patungkol sa mga pelikula sa kanilang mga programang pang-telebisyon, pang-internet o pang-radyo ay tinatawag na mga manunuri ng pelikula. Tandaan din natin bilang isang manunuri na ang panunuring pampelikula ay isang paraan ng pagpapahalaga sa sining ng pelikula kung saan ang manunuri ay maingat na nagtitimbang at nagpapasya sa katangian nito. Sa pagsusuri ng pelikula, may mga hakbang na dapat sundin sa pagsusuri nito. Una, kailangang isulat ang pamagat ng pelikulang susuriin. Halimbawa, ang pelikulang iyong pinanood ay ang dekada 70. Ikalawa, simulan ang talata gamit ang gramatika sa paglalahad ng paksa at buod ng pelikula. Ikatlo, sa ikalawang talata, ibigay ang puna sa mga tauhang nagsiganap. At karaniwang inilalagay dito ang mga pangalan ng mga tauhan at ang mga naging papel nito sa pelikula. Ikaapat, sa ikatlong talata, ilahad ang puna sa direksyon ng pinanood na pelikula. Para naman sa ikalima, sa ikaapat na bahagi, ilahad ang sinematografiya at musika na kinakitaan sa pelikula. Ika-anim, isulat ang hinuha sa pinanood na pelikula at iugnay sa kasalukuyang kalagayan ng panahon. Ang mga hakbang na ito ay kailangang sundin, lalo na ang mga nagsusuri na bago pa sa larangan ito. At karaniwan din sa isang pelikula na kailangang unawain ang bawat balangkas nito ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at matukoy kung ano nga ba ang layunin ng manunulat sa isang pelikula upang matamo ang ninanais nito na maiparating sa isang manunood. Pagkatapos matalakay at maipaliwanag ang mga hakbang na dapat sundin sa isang pagsusuri. Ngayon naman, ating talakayin ang format sa panunuring pang-pelikula na lapat sa mga hakbang. Una ay ang pamagat. Kapag sinabi nating pamagat, katulad ng pagbibigay pagpapakahulugan kanina, ito ang tinatawag nating pinakamensahe o bilang panghatak sa mga manonood. Ikalawa, buod ng pelikula. Nagsisilbing kabuuan ng mga naganap at nangyari sa isang
ang pelikula. Ikatlo, ang tauhan. Tumutukoy sa mga nagsiganap sa pelikula na maaaring tinatawag na aktres o aktor. Ika-apat, direksyon o direktor. Ito ang nanguna upang mabuo ang isang pelikula. Ikalima, mga aspektong teknikal tulad ng sinematografiya at musika. Ika-anim, isyong mahihinuha sa pelikula. Ang format sa panunuring pampelikula ay dapat isaalang-alang ng bawat manunuri sapagkat dito nakasalalay ang kalalabasan ng ginawang paghihinuha o pagsusuri sa isang pelikulang napanood na. Ngayon ay dumako naman tayo sa halimbawa ng pagsusuring pampelikula. Para sa pamagat ng pelikula, ito ay ang anak. Direktor, Rory B. Quintos. Mga pangunahing tauhan. Una ay si Vilma Santos bilang si Josie, ina at OFW na nagtatrabaho sa Hong Kong. Claudine Barreto bilang Carla, panganay na anak ni Josie. Joel Torre bilang Rudy, siya ang nagsisilbing asawa ni Josie. Baron Geisler bilang Michael, pangalawang anak ni Josie. Sheila May Albero bilang Daday, bunsong anak ni Josie. Dumako naman tayo sa pagsusuri na kung saan ang maiksing balangkas at buod ng pelikulang anak. Si Josie, isang ina na nagtatrabaho sa Hong Kong bilang domestic worker na may anak na isang lalaki at 2 babae. Siya ay nahaharap sa isang matinding suliranin tungkol sa kanyang sariling pamilya sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Si Carla, ang panganay na anak ni Josie, ay may matinding galit sa kanyang ina na nagsimulang magrebelde sa akalang pinabayaan na sila ng kanilang ina at natuto ng mga masamang gawain tulad ng paninigarilyo, paglalagay ng tattoo, paghihit-hit ng rugby, panlalalaki at paglalaglag ng bata. Si Michael, pangalawang anak ni Josie, ang pinakamatalino sa mga magkakapatid, ngunit dahil napabayaan niya ang kanyang pag-aaral, ay nawala sa kanya ang kanyang scholarship. Si Daday, ang bunso sa mga magkakapatid at lumaking hindi kasama ang kanyang ina, kaya hindi niya kilala ito. Sa kabila ng mga hinarap na suliranin ni Josie, ay nakuha niya pa rin maging matatag upang makuha ang loob ng kanyang mga anak. Dahil alam natin na walang ina ang kayang tiisin ang kanyang mga anak. Kaya nagkaayos ang mag-iina at nagsimula ng bagong buhay ang mga tauhan bilang isang buong pamilya. Sa estilo naman ng paglalahad, ang pelikula ay nasa anyong pasalaysay sapagkat inilahad ito sa wastong pagkakasunod-sunod ng kwento. Ipinakita rin kung paano nagsimula ang kwento sa pamamagitan ng pagpapakita sa mga karaniwang ginagawa ng isang domestic helper na si Josie sa ibang bansa. Ang pelikula ay isinalaysay ni Josie, Carla bilang panganay na anak ni Josie, at ngayon naman ang mga aspektong teknikal o sinematografiya at kabuoang produksyon. Musika, kagamitan o props, pag-iilaw o lightings, pag-i-edit, sa mga ganitong klaseng pelikula, nangangailangan ito ng mga musika upang mas maantig ang damdamin ng mga manunood. Ang mga eksena ay hindi putol-putol, sunod-sunod ang pagkakalahad ng mga impormasyon.
mayroon ring koordinasyon sa ilaw at tunog, kaya't hindi ito magulong tingnan. Ang editing ay napakahusay sapagkat sunod-sunod ang pagkakadugtong ng mga pangyayari at ito ay nakabuo ng maganda at epektibong pelikula. Natapos na tayo sa ating aralin. Ngayon ay matutunghayan natin ang inyong mga kahusayan batay sa tinalakay ng pagsusuring pang-pelikula. Bigyang kahulugan ang salitang pelikula sa acrostic na pamamaraan bilang tugon sa natutuhan. Para sa letrang P, anong pagpapakahulugan ang maaaring ibigay dito? Halimbawa, pagmamahal. Para naman sa letrang E, maaaring ibigay bilang halimbawa, estilo. Para sa letrang L, maaaring maging kahulugan ay linap. Para naman sa letrang I, maaaring maging halimbawa ay iayos. Para sa letrang K, maaaring maging halimbawa ay kaaya-aya. Para sa letrang U, ang maaaring maging halimbawa ay unlad. Para sa letrang L and D, ang maaaring maging halimbawa ay lunas. Para sa letrang A, bilang halimbawa ay antas. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawang binigay ko. Nawa kayo rin ay merong pagbibigay halimbawa para sa acoustic na salitang pelikula. Nawa ay maaaring mabigyan ng pagpapakahulugan ayon sa inyong natutunan bilang gabay upang kayo ay matuto kung ano ang ating tinalakay sa ating aralin sa araw na ito. Pagkatapos ng pagsasagawa ng gawain sa pamamagitan ng acoustic ng salitang pelikula, mahusay ang bawat isa na nakatapos ng gawain, na kung saan ipinamalas ang kahusayan at ibinigay ang kanilang pagkikisali bilang ugnayan ng ating talakayan. Ngayon ay dumako tayong muli sa isa pang bagong gawain. Ito ang maaaring panuto. Pumili ng isang pelikulang Pilipino na napanood na. Suriin ang pelikula batay sa balangkas na tinalakay. Ulitin ko, pumili ng isang pelikulang Pilipino na napanood na. Suriin ang pelikula batay sa balangkas na tinalakay. Ngayon ay maaari niyong balikan kung ano-ano ang mga pelikula na inyong napanood na nagbigay ng maaaring aral at komentar sa bawat isipan. Maaari niyong piliin ang pinakapaborito niyong napanood na pelikula na maaaring may kaugnayan sa inyong mga karanasan. Subalit tandaan, katulad ng ating tinalakay, may mga balangkas sa panunuring pampelikula. Una ay ang pamagat ng pelikula. Dito ay isusulat kung anong pelikula ang inyong napanood. Ikalawa, buod ng pelikula. Bilang kabuuan, pagbibigay linaw sa kabuuan ng inyong napanood. Ikatlo, tauhan. Sino-sino ang mga nagsiganap at anong papel ang kanilang ginampanan. Ikaapat, direktor. Kung sino ang namuno at nanguna sa pelikulang ito. Ikalima, mga aspektong teknikal. Una ay ang sinematografiya, ikalawa ay ang musika. At ika-anim, isyong mahihinuha sa pelikula. Bilang isang magaling na manunuri ng pelikula, kailangang isaalang-alang ang mga hakbang sa pagsusuri nito. Kaya, ano pa ang hinihintay? Simulan na't balikan ang mga napanood na pelikula o teleserye at suriin ito. Salamat
sa pakikinig sa ating aralin. Muli ako si Ginang Regina Piaza. Magkita-kita muli tayo sa susunod. Mabuhay ka, kabataang TarlakHenyo! Hatid sa inyo ng siyang TarlakHenyo sa Radyo Pilipino via DCTC 828 AM Radio at RTV Tarlac Channel 26. Isang makabuluhang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanita ng probinsya ng Tarlac ang Pride Month kamakailan kung saan nagkaroon ng pagandahan ng mga costume o outfit. Alinsunod ito sa inisyatiba ni Governor Susan Yap upang hikayati ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community na ipakita ang kanilang mga artistic side. Sa lahat po ng ating mga minamahal na miyembro ng LGBTQIA+, malugod po ang aking pagbati ng isang makahulugang pagdiriwang ng ating Pride Month. Ibinida ng mga LGBTQIA+ community ang mga makukulay na kasuotan na inspired sa kanilang mga iniidolo. Masayang nagpasalamat naman ng 21 anyos na si John Avenido kay Governor Susan Yap sa pagkilala sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Kay Gov, sobrang thank you po kasi pinag-isa-isa niyo po kami lahat ng mga LGBT community dito sa Tarlac. Nagbigay din ito ng mensahe sa mga batang parte ng LGBTQIA+ community. Sa mga batang LGBT na nanonood, lahat ng nangyayari ngayon, matuto kayo, makinig kayo, para sa susunod na henerasyon hindi na kayo mag-suffer gaya ng mga nauna sa atin. Happy Pride Month! Ang aktibidad na ito ay ginunita bilang suporta at pagkilala sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa probinsya ng Tarlac na sumasalamin sa kalayaan, pagkakapantay-pantay at mapanghamong kultura ng lipunan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Razel Espirito, nagbabalita. Pinangunahan kamakailan ni Senator Christopher Bongo ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa probinsya ng Tarlac, kung saan bukod sa cash assistance na natanggap ng mga ito, nakatanggap din ng mga ito ng grocery pack at ilang non-food items. May dala rin po akong grocery pack sa inyong lahat ngayong araw na ito. Matatanggap nyo po pag-uwi. May dala rin po akong face mask, bagamat hindi na po mandatory ang pagsusuot ng face mask. Hindi po natin alam kung sino po may dalang sakit na COVID. Gamitin nyo pa rin itong face mask at magpabakuna tayong lahat. Pakiusap ko, gamitin nyo yung face mask kung hindi sagabal sa inyo at magpabakuna tayong lahat para mas protektado. Okay? At may dala rin po akong vitamina. Ito pong vitamins, pwede nyo gamitin, inumin, pampalakas po ito ng inyong resistensya. Pag malakas ang inyong resistensya, mas lalaban po ang inyong katawan kontra COVID. Inumin niyo po itong vitamins na aking dala. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, pinasalamatan nito ang tulong na hatid ni Senator Bongo. There's nobody else that I've felt na ganyan kamalasakit talaga. Kaya napaka-appropriate nung kanyang tagline, Mr. Malasakit, ang talagang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Maraming salamat, Senator Bongo. Sa panayam kay Senator Bongo,
Binanggit nito ang kagandahan ng Super Health Center kaysa sa ordinaryong health center. Ang Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic. Mas maliit sa hospital, mas malaki po sa rural health unit. Pwede po dyan yung birthing, panganganak, dental, laboratory, x-ray, at pwede po itong i-expand ng LGUs. Halimbawa, gusto nila lagyan ng dialysis machine, pwede po. Ang kinaganda nito, ilalagay po ito sa mga strategic areas all over the Philippines. Sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas, napansin ko po yung mga buntis, minsan nanganganak na lang po sa tricycle o sa jeepney. Ngayon po, pwede na silang manganak dyan sa Super Health Center. And it will help decongest the hospitals dahil pwede na po ang panganganak dyan. Yung mga primary care, check-up, x-ray, pwede na po dyan. Makakatulong po yun na ma-decongest po yung mga hospitals natin at magagamot na kaagad immediately dyan po sa mga Super Health Center. Isa po itong paraan na ilapit po natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Kasabay ng naganap na pamamahagi ay ang groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan o kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radio Filipino 828 FM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live at FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Kevin Chester M. Cura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School High School Department at ang Vice President ng DASL for Cluster 4 at isang kasalo enthusiast. Ngayong hapon ay mapalad po tayo dahil makakasama natin ang napakahusay na kasamahan natin sa Araling Panlipunan. Walang iba kundi ang Master Teacher 1 ng Dapdap High School, isang kasalo enthusiast, Ma'am Jennifer S. Escoto. Magandang hapon, Ma'am Jennifer. Magandang hapon po, Sir Chester. Kasama din po natin ang napakasipag at mahusay na Head Teacher 3 ng Araling Panlipunan ng San Roque High School at isa sa mga pilot teachers ng Kasalo, walang iba kundi si Ma'am Jesusa Garcia. Magandang hapon, Ma'am. Magandang hapon po sa lahat. Alright, so magandang hapon po muli, Ma'am Jen at Ma'am Jesusa. So welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. So bago po tayo magsimula sa ating paksa ngayong hapon, batiin muna natin ang lahat ng mga nanonood sa ating FB Live at maging yung mga nangkikinig sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radio Filipino 828 FM Radio. Ma'am Jen. Okay, so isang magandang hapon po sa ating lahat, lalo na sa aking dalawang kasama ngayong hapon, Ma'am Jesusa and Sir Chester. At syempre, sa mga giliw nating taga-subaybay ng Kasalo sa Radyo, blessed afternoon po. Alright, Ma'am Jesusa. Magandang hapon, Sir Lambert, Sir Chester at Ma'am Jen at sa lahat ng sumusubaybay sa napakagandang programa ng ating dibisyon, ang Project Shine, Aral TarlakHenyo, Project Kasalo sa Radyo. Stay safe po dahil nasa alert level 3 na po tayo. So, tutok lang po kayo, Ma'am Jesusa Bautista Garcia, dito lang po sa bayan ng Bamban.
Alright, so maraming salamat po Ma'am Jen at Ma'am Jesusa. So tatalakayin natin at pag-uusapan ngayong araw sa ating project Kasalo sa Radyo ay ang kasaysayan ng Bamban. So sa mga hindi po nakakaalam, ang dalawang panelist po natin na si Ma'am Jesusa at si Ma'am Jennifer ay parehong taga-Bamban. Kaya sigurado ako na alam nila kung ano ang kasaysayan ng kanilang bayan. Alright, so isa sa mga makasaysayang bayan ng Tarlac ay ang Bamban. Naginawang himpilan ng pamahalang revolusyonaryo ng dating Pangulong Emilio Aguinaldo at naging taguan din ito ng mga Hapon. So bukod dito, kilala rin sa kanyang magandang parke at ang groto ng Birheng Lourdes na nasa tuktok ng bundok ang Bamban. Pero bago pa ang mga ito, ano nga ba ang Bamban bago dumating ang mga Kastila, Ma'am Jesusa? Okay, ang Bamban, bago po man dumating ang mga Kastila, ay isang malawak na kagubatan, mga kabundukan at burol, kung saan likas ito sa mga pananim at matatayog na mga puno. Ayon sa talaan ng kasaysayan, ang mga naunang nanirahan dito ay mga Aitas or Negritos at mga Zambal. Ang mga Aitas ay may matalas na instito at pakiramdam, mga kaalaman batay sa mga kilos at pagmamasid na sadyang taglay na nila. Ang sambal naman ay galing sa salitang samba, nang ibig sabihin ay pananampalataya sa mga espiritu ng kanilang mga yumaong ninuno. Ang mga Aita at sambal ay ang siyang gumalugad sa napakayabong na kagubatan, katubigan at kapatagan. Sila ay sinundan ng mga Kristiyanong nagmula sa Pampanga at iba pang karatig puok na naging maunlad, masagana ang pamumuhay. Sa paglipas ng panahon, dumami pa ang mga nanirahan dito hanggang sa unti-unti may nabuong sityo na naging baryo at bayan. Alright, so ganun pala yung Bamban noon at bago ito naging Bamban, nakilala natin ngayon, Ma'am Jesusa. Maraming salamat po doon sa impormasyong inyong ibinigay. So paano naman naging isang bayan ang Bamban, Ma'am Jen? Well, Sir Chester, ayon sa aking napag-alaman naman, noong 1812 ay naging bayan ang Bamban. Ang pangalan nito ay nagmula sa isang uri ng damo sa tubigan na ang tawag ay mabamboa o bambanya na makikita sa matabang lambak nito. Ito ay dating bahagi ng Pampanga na ang kabisera ay Villa de Bacolor. Taong 1700s, ang mga Agustinian Recoletos ay dumating at itinatag ang Mission de Pueblos de Bamban. Sa taong 1872 naman, nasali ito sa mga bagong tatag na lalawigan ng Tarlac. At noong ika-19 na taon naman, muli itong naging baryo ng bayan ng Capas. At naibalik muli ang pagiging bayan nito noong 1874 at naging sakop muli ng lalawigan ng Tarlac. Ayan. Alright, ang dami palang napagdaanan ng Bamban bago ito naging bayan, no, Ma'am Jen? Yes po. Yun naman pong malaman, Ma'am Jesusa, ano ba yung mga pangunahing hanap buhay ng mga taga-Bamban? Okay, Sir Chester, ang pangunahing hanap buhay sa Bamban ay pagsasaka at pangingisda, dahil na rin sa ilog ng Sacobia na nagmumula sa Mabalacat, Pampanga at ilog Marimla na galing sa kabundukan ng Bamban. At nagtatagpo ito sa ilog Bamban na sagana sa isda. Payak at simple lamang ang buhay ng mga mamamayan dito bago pa man makarating ang mga dayuhang Kastila. Alright, so ganun pala ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Bamban, Ma'am Jesusa. So marami parang mga pwedeng maging trabaho sa bayan ng Bamban. Pero ngayon gusto ko malaman, Ma'am Jen, sino-sino ba yung mga naging unang pinuno ng Bamban? Okay, so maraming naging pinuno, no, sa panahon na yon ng Bamban. So pangunahin dito ay si Don Martin Sibal na una siyang na-appoint na head and commission with the rank of kapitan. Sumunod naman sina Feliciano Caugiran, Marciano Cadyang, Lorenzo Lugtu, Rafael Maristela, Jose Sibal na kilala din sa Kapitan Sipsip, Antonio Macale, Martin Sibal, Simeon Deirit, Paulino Vergara, Cesario Sibal, Andres Macale, Juan Deirit, Flaviano Sibal, Felix de la Cruz, Jose Sibal at si Pablo Rivera. O di ba ang dami nila? Oo nga, ang dami pa ng mga naging pinuno ng Bamban, Ma'am Jen. Yes. So,
Ngayon naman gusto kong malaman, para mas malaman pa natin ang kasaysayan ng Bamban, ano ba yung nangyari sa bayan ng Bamban noong panahon ng mga Kastila, Ma'am Jesusa? Maraming mga pangyayaring naganap sa bayan ng Bamban sa panahon ng Kastila. Unahin natin yung pangkalahata o pagkatatag ng Misyon de Pueblos ng mga Agustinong Recoleto na siyang nagpalaganap ng Kristyanismo at nagtuturo sa mga bago kabihasnan sa mga parokya. At ang mga bago tinuturoan din nila yung mga Negrito. Ang unang naging parokya ay ang simbahan ng Santo Niño at ang estatwa nito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Arsenio Pamintuan. Nagtatag din ng paaralang parokya na ang nag-aaral ay mga anak ng mga prinsipalya o mayayamang pamilya na may malawak na lupain. May nagtuturo din ng katon at kartilya sa mga bata at bahay-bahay. Ano nga ba ang katon? Ang katon ay panimulang aklat sa pagbasa na nakasulat sa Espanyol. Mas malaki, mas maraming pahina kaysa kartilya. Ang kartilya naman ay tulad ng sa kindergarten primer book. May maikling mensahe, sulat o mga panuto at paalala. Noong 1873, nahiwalay ang Bamban sa Pampanga at naging sakop ng lalawigan ng Tarlac. Tulad ng nabanggit kanina ni Ma'am Jen at sa mga unang episode ng ating kasalo sa radyo, natalakay sa mga naunang episode na noong 1872, ang dating Komandansya Militar ni Tarlac ay itinatag bilang isang bagong lalawigan na tinawag na lalawigan ng Tarlac. At ito ay binubuo ng mga bayan ng Porac, Florida Blanca, Mabalacat, Magalang, Bamban, Capas, Concepcion, Tarlac at Victoria. Ang siyam na bayan ay mula lahat sa bayan na o lalawigan ng Pampanga. Sa ikalawang pagkatatag naman ng Tarlac ay nagkaroon ng pagbabago. Ibinalik sa Pampanga ang mga bayan ng Porac, Florida Blanca, Magalang at Mabalacat. At isinama naman sa mga bayan ng Bamban ang Capas, Concepcion, Tarlac at Victoria. At yun nga, isinama ang Hirona, Camiling at Paniqui na mula lahat sa lalawigan ng Pangasinan. So, ang 8 mga bayan na nabanggit ang siyang bumuo sa pangalawang tatag ng lalawigan ng Tarlac noong May 28, 1873. Sa panahon pa rin ng mga Kastila, nagkaroon din ng mga daan at naitayo ang tulay ng Bamban noong 1888. Nagkaroon ng mga sasakyang panlupa tulad ng karosa, kariton, karitela at kalesa. Ang sasakyang pantubig naman ay balsa at bangka. Noong 1896, na magkaroon ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Kastila, ang Bamban ang isa sa pinakaunang bayan na nag-alsa laban sa mga Kastila. Sumanib ang mga katutubo sa kilusang katipunan sa Tarlac sa pamumuno ni Serbeliano Aquino ng Concepcion, Capas at Bamban na lolo ng yumaong Senador Benigno Aquino Jr. Sa panahon naman ng kampanya para sa kalayaan, ang mga magigiting na tagapagtanggol na Pilipino sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo ay nagtungo sa mayabong na kagubatan ng Bamban Hills at ginawa itong pansamantalang kabisera ng pamahalaang revolusyonaryo ng Pilipinas noong ika-6 ng Hunyo 1899. Pagkatapos ng himagsikan, muling nabuhay ng mapayapa ang mga mamayan, pero sila ay naghirap dahil sa pagkasira ng kanilang mga ari-arian. Alright, ang dami palang mga makasisayang pangyayari sa bayan ng Bamban noong panahon ng mga Kastila, Ma'am Jesusa. Ngayon naman, ano ba yung mga mahalagang pangyayari sa Bamban noong panahon ng mga Amerikano, Ma'am Jen? Yes, Sir Chester. So, nung panahon naman ng Amerikano, tinatag ang pamahalaang insular sa Pilipinas noong 1900s hanggang 1901. Naging unang presidente munisipal si Don Pablo Lagman at pangalawang presidente si Laureano Campo. Nagkaroon din ng daang bakal ng tren mula sa Maynila hanggang sa Dagupan. Mabilis na umunlad ang transportasyon dahil sa pagkakaroon ng mga sasakyan at konkretong daanan. Isa rin ang pagkakatatag ng Bamban Sugar Central na nagbigay ng malaking trabaho para sa mga Bambanense kung tawagin. Marami ring mga pampublikong paaralan ang naipatayo noong panahon ng mga Amerikano sa Bamban.
kung saan naman itinuro sa mga bata ang wastong pangangalaga at paglilinis sa katawan upang maiwasan ang sakit. Ika nga yung tinatawag nating proper hygiene, Sir Chester. Alright, Ma'am Jen. Marami palang naiambag ang mga Amerikano sa pag-unlad ng bayan ng Bamban, Ma'am Jen. Yes. Pero ano naman yung pangyayari noong panahon ng mga Hapon sa Bamban? So, nung dumating ang mga Hapon or Hapones during the Japanese Imperial Army, natakot ang mga mamamayan. Sila ay nagtago at nagsilikas sa mga lugar na di narating o nasakop ng mga Hapones. Marami ang nakaranas ng paghihirap sa kamay ng mga Hapones. Ginawang garrison o detention camp ang Sugar Central ng Bamban. At upang malabanan sila, nagtatag ang mga mamamayan ng Bamban ng mga kilusan laban sa mga Hapones. At ito ang A Company at 101 Squadron, Bruce Guerrilla, Bamban Battalion, South Tarlac Militar, Luzon Guerrillas Forces na pinamunuan ng Amerikanong kapitan na si Alfred de Bruce. Samantala, si Teniente General Jonathan Wainwright naman ang naging pangunahing opisyal ng kilusang USAFE o tinaguriang United States Army Forces in the Far East ay humimpil sa Central Luzon Sugar Mill Company o Azucarera de Bamban nang umurong sila sa labanan mula sa Hilaga patungong Bataan. At sa huling bahagi ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang malaking hukbong imperial ng Hapon ay gumawa ng mga kuweba at tunnel sa mga burol ng Bamban para maging depensa sa kanilang kaligtasan sa pamumuno naman ni Major General Rikichi Chokada ng grupong Kembu na may 30,000 na sundalo. Sa panahon din ng Hapon, bumagal ang pag-unlad ng pagsasaka. Alam naman natin yon, di ba? Ang komersyo at iba pang industriya. Nahinto rin ang mga mag-aaral sa panahong ito dahil takot silang pumasok sa mga paaralan, Sir Chester. Actually, nung makikita natin sa Bamban, itinayo ang tinatawag na Bamban Museum History na doon ay makikita ang ilang remnants ng World War II na kung saan itinatag ito ni Ginoong Ronnie de la Cruz as well as yung Bamban Historical Society. Alright, grabe pala yung nangyari sa Bamban noong panahon ng mga Hapon, Ma'am Jen. Ngayon naman, upang mas kilalanin nating mabuti ang Bamban sa pamamagitan ng pagtalakay ng topografiya nito na ipapaliwanag naman sa atin ni Ma'am Jesusa. Ma'am Jesusa. Okay, thank you Sir Chas. Ang Bamban ang pinakatimog na bayan ng lalawigan ng Tarlac. Ito ay may layong 100 km mula sa Maynila at 32 km mula naman sa bayan ng Tarlac. Ang kabuang lawak nito ay 39,090 hektarya na paliligiran ito ng Kapas sa Hilaga, Concepcion sa Silangan, Mabalacat, Pampanga sa Timog at Putolan, Sambales sa Kanluran. Ang hangganan nito sa Mabalacat, Pampanga ay ang Ilog Sacobia, nakarugtong ng Ilog Parua sa Concepcion. Ang topografiya ng Bamban ay binubuo ng kapatagan na may 36,365 na hektarya. Maburol ang bahaging 2,245 na hektarya at mabundok naman ang bahaging 300 na hektarya. O yan, so ngayon na nalaman na natin ang topografiya ng Bamban, kilalanin naman natin yung iba't ibang ilog ng Bamban na ipapaliwanag naman sa atin ni Ma'am Jennifer. Ma'am Jen. Okay, so may 5 ilog na dumadaloy sa Bamban na siyang pinagkukunan ng ikinabubuhay at ng irigasyon sa bukid. Ito ay ang mga Ilog Parua sa Barangay Lourdes, ang Ilog Sacobia sa San Vicente, Ilog Bamban sa Santo Niño, Ilog Panaysan sa San Nicolas, at Ilog Anupol sa Anupol mismo. Pero bukod sa mga ilog, ang lupa sa Bamban, Sir Chester, ay mataba, mabuhangin, magaspang at pino na siyang angkop sa pagsasaka.
Marami din itong batong Piumis sa Barangay Lourdes, Banabas, San Pedro at Malonzo na nakadeposito sa mga ilog na kung saan ay ginagamit sa stone washing. Siguro familiar ka doon, Sir Chester, para magmukhang kupas ang pantalon at jacket. At alam mo din ba, ginagamit din pala itong pang-alis ng dead skin, no? Sa mga kalyo natin, yung parang nagpa-foot spa, yung gano'n. Sir Ay, Chester. oo, meron kaming ganyang bato sa aming mga banyo, Ma'am Jen. Yes. Kung marami palang mga likas na yaman at anyong tubig ang makikita sa Bamban. Pero paano naman yung edukasyon sa Bamban, Ma'am Jesusa? Okay, nung una, ang Bamban ay isang distrito o pampurok na bahagi ng DEPED na binubuo ng 15 paaralang elementarya at 2 sekundarya. Sa ngayon, mayroon na itong 2 distrito, ang Bamban East at ang Bamban West. Ang 2 pampublikong paaralang sekundarya ay ang San Roque National High School na dating San Roque Experimental High School at ang DAPDAP Resettlement High School na tinatawag na ngayong DAPDAP High School. Naitatag ang San Roque Experimental High School noong July 11, 1966 through Memorandum Number 14, Series 1966. At ang pinakaunang guro o tumayong punong guro dito ay si Ginang Carmen O. Flores, kasama ang 7 guro pa ng sekundarya at ilang guro mula sa elementarya na nagseserbisyo o nagtuturo bilang part-time teachers at sumasahod lamang sila sa halagang 2,424 sa isang taon. Ang San Roque National High School ay dating experimental na naging San Roque Barangay High School na naging San Roque High School na ngayon ay tinatawag na ngang San Roque National High School. Samantalang ang DAPDAP ay nabuo bilang Resettlement High School by virtue of Republic Act 7637. Ito ay sinimulang itayo noong 1992 ng Task Force Pinatubo at nakumpletong gawin noong 1994 ng Mount Pinatubo Commission at naitatag noong July 11, 1994. Noong unang operasyon nito ng DAPDAP High School ay nasa direct control ng supervision ng DEX bilang satellite school ng San Roque High School. So, 10 teacher o regular permanent teacher mula San Roque National High School ang itinilaga sa DAPDAP Resettlement High School. Dahil sa ipinamalas na dedikasyon ng DEX Mount Pinatubo Coordinator, kasama ang mahusay na pamamahala ni Madam Esther S. Medina na siyang punong guro sa panahon na yon. Gayon din ang Mount Pinatubo Coordinator, nagpatuloy yung pag-improve at pag-asenso o kagalingan ng DAPDAP High School. Nagpatuloy ang pagtaas ng bilang ng mga mag-aaral kung kaya't nangailangan pa ng mga guro. Sa pamamagitan ni Dr. Alberto P. Gamboa, ang ating Education Program Supervisor in Social Studies sa mga panahon na yon, ang Mount Pinatubo Commission ay nananggapan ng mga guro on contractual basis para magserbisyo sa loob ng 10 buwan. Kaya pagkatapos lamang ng 3 buwan, yung mga na inilagay na yung naguro na mga Pinatubo Commission ay ginawa ng permanent ang posisyon. So sa taong 1996, lahat ng guro na yan sa ilalim ng MPC or Mount Pinatubo ay ginawang regular permanent. Isa ito sa pinaka-best o maituturing na achievement ng Ramos Presidency. Magbibigay lang ako ng konting mga nakamit na karangalan ng DAPDAP at ng San Roque, Sir Chester. Pahintulot mo lang, no? Noong November 27, 1997, nakamit ng San Roque o ng inyong lingkod yung 2nd place sa Commission on Population National Slogan Contest. Yung winning piece natin pamilyang nakaplano, pag-asenso'y sigurado. Then nakamit din ng San Roque National High School ang Sustainability Award for winning first place in Division Project BEAM for 3 consecutive years. Yung Project BEAM, ito yung Banking, Education, and Division Allied Materials. So may 4 na kategorya yan. Sa huling taon ng implementasyon ng Project BEAM, nakamit ng San Roque yung mga sumusunod. Best in Local Research, Best in Museum, Best in Instructional Materials Development, Best in Social Studies Garden. Nakamit din ni Madam Esther S. Medina ang Most Outstanding School Principal. Sa panig naman ng DAPDAP, ang DAPDAP High School
ay kinilala bilang most outstanding secondary school in the whole division of Tarlac in 2004. So, ang mga naging principal ng DEPED High School na nagkamit ng parangal bilang outstanding public secondary school principal ay ang mga sumusunod. Madam Esther S. Medina, yung pioneer. Dr. Epipania Bidungka, school year 1999-2000. Madam Raquel G. Cayabyab, school year 2003-2004. Madam Esmeralda Jose for school year 2005-2006. At si Madam Amelia Cachero for school year 2009. Ito ay ilan lamang sa mga nakamit na karangalan ng San Roque National High School at DAPDAP High School na patunay na naglilingkod ng tapat para sa bata at para sa bayan. Alright, maraming salamat, Ma'am Jesusa. Napakarami palang mga achievements ng mga paaralan sa Bamban. Ngayon naman, nabanggit nyo yung tungkol sa pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ano ba yung mga nangyari sa Bamban noong sumabog ang Bulkang Pinatubo, Ma'am Jen? Yes, Sir Chester. So, sabi nga dahil malapit sa Pampanga at Zambales, no, syempre damay ang Bamban sa trahedya ng Mount Pinatubo. Sumabog ito noong June 12, taong 1991 na kung saan ang Bamban ay sinalanta ng lahar noong Agosto 28 hanggang 30 taong 1992. Nagbago ang physical environment, population at livelihood ng mga tao. Ang San Pedro, Malonzo at Bangku ay lumubog sa lahar. Halos 90% sa mga mamamayan ang naapektuhan. Ang ibang barangay naman ay binaha ng tubig. Ang kabayanan o poblasyon ay lubos na napinsala, kaya iniligas ang mga nakatira rito sa mataas na lugar. Walang matamnan ang mga tao dahil sa lahat ay natuyo na parang simento ang mga bukid. Kaya ang Dapdap at Maynang resettlement areas ang naging bagong pamayanan ng Bamban. Sa Dapdap lang, mahigit 3,000 pamilya ang nailikas. Ang iba naman ay nanatili sa villages ng Rolling Hills, Sampaloc, Pandan, Pag-asa, Magurol-Gurol at Mano. Kaya't noong magbukas muli ang Clark Air Base ay nagbigay ng panibagong oportunidad sa mga Bambanense. Isa lang ang Bamban sa bayan ng Tarlac na may istorya ng paglubog at pagbangon. Sir Chester? Alright, Ma'am Jen, maraming salamat. Nakakatuwang isipin na napakabunga at makasaysayan ng ating pagtatalakay ngayong araw. So kaya naman, nagpapasalamat po ako sa ating mga naging panelists na si Ma'am Jesusa at si Ma'am Jennifer sa pag-share nila ng kanilang mga kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Bamban. So muli, ako po ang inyong segment host, Mr. Kevin Chasser M. Pura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School at ang Vice President ng DASL 4 Cluster 4 at isang kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Maraming salamat po. Maraming salamat Ma'am Jesusa at Ma'am Jen. Thank you, Sir Chester.